And when you're right here with me, isang pusong tapat ang sa akin ay likain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Amen, hallelujah. Isang pusong tapat ang sa akin ay likain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Oh, glad to be in God's service, amen. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reach out before me. I'm glad you look down and choose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. Wanna use this body for my Lord one more time. Amen. Hallelujah. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service. Hallelujah. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Make a joyful noise unto the Lord. All he land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. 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 Get you decided. We'll tell everybody that Jesus Christ is King. Oh, get all excited. We'll tell everybody that Jesus Christ King. Oh, get all excited. We'll tell everybody that Jesus Christ King. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. We're together again. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. We're together again. In one accord. Something good is going to happen. Something good is in this
for we're together again. Praising the Lord. We're together again. Praising the Lord. Amen. Hallelujah. We're together again. In one accord. Hallelujah. Something good is going to happen. This city is for we're together again. Praising the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. Who God's not dead, He is alive. God's not dead, amen. He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head. I can feel Him in my feel Him in my heart. I can feel Him all over me. Oh, God's not dead. He is alive. God's not dead. Amen. Oh, God's not dead. He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head. I can feel Him in my mind. I can feel Him in my heart. I can feel Him all over me. Ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus. Amen. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus, binihag ng Diablo. Pinalaya ni Jesus, binihag ng Diablo. Pinalaya ni Jesus, binihag ng Diablo. Pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak. Pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema yung lagat sa tulong ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Matan mo ang ibon kahit binabagyo. Meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nata Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubog. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping us alive. My Jesus keeping us alive. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me, and it's pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me, and it's pumping up inside. My Jesus, pumping up inside. Hallelujah! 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 Because one more time, it's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive, keeping us alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's so bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside. With Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And All that is within me, His holy name. Praise the Lord, oh my soul. bless Praise the the Lord, oh my soul. and All all that is within within me me. is His name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen, praise the Lord. At tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ng pinagpala ay pumalagpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tunay mga minamahal na talagang mapalad ang bawat isa sa atin dahil narito tayo na ating napapurihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen, praise the Lord. At sa ating pagpupuri sa buong maghapong ito mga minamahal, tayo o ang bawat isa ay talagang let us be glad and rejoice. Amen! Na lahat ng mga problema sa ating buhay at ating munang isang tabiyan at tayo ay talagang magpuri at magalak sa araw na ito dahil tunay mga minamahal na this is the day that the Lord has made. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. And I give you double honor and respect sa ating minamahal at ginagalang na Evangelista Wildis Rada Almeida, the end time prophet of our loving God. And we remember and cherish the blessed teaching and memories of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeida. At sa kanilang buong beloved Almeida children, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, sa ating mga bisita. Kung mayroon po tayong mga visitors sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders na ating kasama natin ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher at maging sa ating mga beloved live webcast viewers through Facebook and YouTube. At talagang sila mga minamahal ay talagang nakaantabay sa ating banal na gawain at kayo ay manatili lamang diyan dahil nariyan at kayo din po ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At tunay nga na sa ating pagpupuri sa buong maghapon na ito mga minamahal, ating ihanda ang ating sarili dahil makita natin na talagang may inihanda ang dakilang Diyos sa bawat isa po sa atin. At sa oras na ito mga minamahal, tayo ay dadako na po sa mga buhay at mga pakikinig ng mga pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At ang sabi nga po dito mga minamahal sa aklat ng Amos ng chapter 4 verse 5, ang sabi nga po dito, and offer a sacrifice of thanksgiving with leaven, and proclaim and publish the free offerings for this. Like it you, O you children of Israel, saith the Lord God. At kayo'y mangaghandog ng hain ng pasasalamat na may libadura at kayo'y mangaghayag ng kusang mga handog at inyong itanyag sapagkat ito'y nakalulugod sa inyo o ninyong mga anak ni Israel, sabi ng Panginoong Diyos. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na ang sabi nga po dito na tayo ay mangaghandog ng pasasalamat sa ating dakilang Diyos na talagang marapat lamang na sa ating
buhay sa buhay ng bawat isa na mga talagang mananampalataya ng ating dakilang Diyos na tayo ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating handa ang ating mga sarili dahil ang mga patutuong ito mga minamahal, ito ay patutuo ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa buhay ng ating mga beloved kapatid na talagang sila po ay talagang nabigyan ng pagkakataon upang magpasalamat sa araw na ito. Amen. Praise the Lord. At ating ang pinaghahanda ang ating mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at ating pong pinaghahanda po ang mga sumusunod. Amen. Praise the Lord. At ating pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Deo Rodriguez. Sundan po siya ng ating beloved sister Elisa Munda Cruz, beloved brother Mario Fernandez, beloved sister Irene Serban, and beloved brother Fernando de Guzman, at ang panghuli po ang ating beloved sister Corazon Soto. Amen. Praise the Lord. Sila po mga minamahal ang talagang nabigyan ng pagkakataon na magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. At tayo ay mainam na makinig mga minamahal dahil ito ay mga patutong ito ay magbibigay kalakasan sa bawat isa po sa atin na ito ay gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sinabi ng aklat ng John chapter 3 na verse 33 na ang mga patutong ito na ating tinanggap, ito ay tatak ng Kristiyano at na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at totoo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At atin na pong formal na buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Deo Rodriguez. Amen. Praise the Lord. At maganda po ang ating beloved adults choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pinakamataas na pagpupuri, paglolhati ay tanging sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Hallelujah, Lord. hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y ganun din ang aking pagbati. Dobling paggalang po sa ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda. Ganun din sa pag-aalala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Linas Almeda. At ganoon din ang aking pagbati manamahal ng magandang tanghali. Ganoon din sa ating sa beloved mga manggagawa. Sa pangunguna po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Kabalikat ng kanilang pong mahal na anak, ating Sister Bynes. Ganoon din sa ating mga beloved elders na ating kapili ngayon, manamahal. Maging sa inyo manamahal. Nakapatiran, hallelujah. At ganoon din sa ating mga webcast viewers, hallelujah. Tunay po na napakabuti po ng pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. Tunay po na grabing pasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon dahil muli binigyan tayo ng magandang panahon at komportableng panahon na naman upang siya ating papurihan at pasalamatan, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapasalamat dahil sa patuloy na pag-ingat, patnubay niya sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patuloy na binibigay niyang kalakasan, manamahal. Hallelujah. Maging sa pag-provide sa lahat ng may pangangailangan, manamahal. Nandun manamahal talagang pandemya man, manamahal. Ngunit andun lagi ang pag-provide ng pinakamamahal Panginoon ng lahat ng aming mga pangailangan. Dahil alam niyo manamahal, dati-dati po ang inyong bang lingkod nung bago po makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, napakarami din po naming karamdaman mga minamahal. Ang inyong manlingkod ay butas-butas po ang bituka po dati. Grabe pong dugo ang lumalabas po sa akin. Talagang grabing kirot at sakit po ng aking nararamdaman. Hallelujah. Dahil sa mga karamdaman yan manamahal, talagang grabing gastos. Talagang kung saan-saan po kami nagpagamot. At the same time, nasabayan pa ho ng aking anak na nagkaroon po ng skin disease mula ulo hanggang paa.
Talagang ako'y nahabag po sa aking anak dahil yung skin disease po niya talagang grabe. Excuse me po manamahal sa mga nagbe-breaking po. Talagang buong katawan niya manamahal talagang may nana po yan. Ano, talagang grabing habag, talagang hindi siya makatulog. Talagang awang-awa akong sa aking mahal na anak. Dahil sa nakikita ko sa aking anak manamahal, halos di ko na maramdaman yung sakit ng aking nararamdaman na mahal. Talagang nandun din maging sa pagpapagamot ng aking anak, kung ano, maging albularyo sa mga dermatologist manamahal, talagang isa pa yung nagsama-sama kami manamahal upang magkagastos-gastos at magkabaon-baon sa utang manamahal. Hanggang sa dumating po yung mga pagkakataon manamahal na may mga taong ginamit ng Diyos, hallelujah. Nandun na mahal na talagang naghayag ng kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang ibinalita sa amin kung gaano kabuti ang Diyos. Alam niyo na mahal, hanggang sa kami nakadalo po, nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, tumanggap ng bautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Alam niyo, sabi nga po ng mga manggagawa sa amin, wala kayong ibang gagawin kundi basta dumalo lamang kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon magbibigay solusyon sa inyong mga problema. Hallelujah. Tunay pa manamahal, hallelujah. Nung hindi pa po lumilipas ang isang buwan, for almost a month, manamahal, dahil wala na nga po kaming pera, wala na rin po kami magastos, hinayaan ko na lamang po na antayin ang kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po manamahal, hindi pa po lumilipas ang isang buwan. Akin pong napansin na mahal, ang galis ng aking anak na mula ulo hanggang paa na nagnanana po yung manamahal, pinatuyo ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, Hallelujah. hallelujah. Alam niyo manamahal, sa grabing galak ko, ako po'y nagpalista, bagamat sa aking kabaguhan manamahal, ako'y nagpalista. Sabi ko, kapatid, magpapalista ako, magpapasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon. At tunay na nga, nilista ako manamahal. Sa grabing kagalakan ko dahil napakabuti ng Diyos, hallelujah, na talagang tunay manamahal na pinagaling ang aking mahal na anak. Alam niyo, pagbalik ko sa aking kinaupuan, sa aking grabing kagalakan, biglang napaisip ako manamahal. Sabi ko sa aking sarili, di ba bago rin ako makakilala, butas-butas din ang aking bituka, ngunit hindi ko na pala napansin, maging ako man ay pinagaling na rin ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Talagang tunay na napakabuti ng Diyos, hallelujah. Maraming salamat sa binibigay na pinakamamahal na Panginoon, mga himalang yan, hallelujah. Tunay na yan po mga nagpapalakas po sa atin, hallelujah, na binigay ng Diyos upang maalaala natin manamahal kung gaano kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Hallelujah. Ganon din na mahal sa aking mahal anak. Lang yan po ay mabundol ng tricycle manamahal. Talaga na mabundol yan, mga 10 years old pa lamang siya. May bagpak pa yan manamahal. Alam niyo, nabundol yan ng tricycle na punong-puno ng mangga na magdi-deliver ng mangga sa Ordaneta. Alam niyo manamahal, nung mabundol yan, ang mga tricycle manamahal, sabi ko nga, kahit humiga kayo dyan at suotan kayo ng daanan kayo ng tricycle manamahal, sasabit at sasabit kayo sa ilalim niyan. At lalo na po siya manamahal, mayroon pa ho siyang bag, nakabagpak pa ho yan manamahal. Ngunit alam niyo, nung yan ay mabundol ng rumaragasang tricycle manamahal, hindi siya napatilapon. Bagkus napailalim pa siya. Nung mabundol siya, napahiga siya, napailalim siya manamahal. Alam niyo manamahal, hallelujah, napakabuti ng Diyos. Dahil ang aking mahal na anak, tumayo lamang at nagpagpag, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Napakapalad po natin, manamahal, dahil may tinalaga ang Diyos na manalangin para sa atin. Hallelujah. Sa panguna natin, beloved Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat ng mga manggagawa. Hallelujah. Mapalad tayo, manamahal, dahil may mga nananalangin sa atin araw at gabi. Hallelujah. Kaya grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dumating pa sa aming buhay ang grabing trahedya, manamahal. Pumasok sa amin ng COVID, manamahal. Dalawa sa aking mamahal sa buhay na hindi sila dumadalo kasi manamahal. Sila po'y nadapuan ng COVID. Alam niyo manamahal, kaming tatlo ng aking anak na dumadalo sa gawain ng pinakamamahal, Panginoon. Kaya napakahalaga po ang pagdalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Alam niyo manamahal, pinasok kami ng COVID na hindi namin alam. Ang akala namin ordinaryong trangkaso lamang, ordinaryong ubo lamang manamahal. Ngunit patuloy kaming sumusuporta, nag-aalaga manamahal. Akala namin normal, hindi kami nakamas, wala kaming protection manamahal. Hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon ng isa kong anak din nahawa.
Yun nga po, nung nagpa-test yung aking anak dahil akala nila meron siyang trangkaso at parang dengue manamahal ang sinabi ng doktor. Yung pala nung ipapa-confine na siya manamahal, ang akala niya dengue. Yung pala nasabayan pa, may COVID na po siya manamahal. Positive na po, hallelujah. Kaya isa na rin po, bago po yun manamahal, na nalaman din po namin manamahal, ang aking beloved wife po manamahal, nagkaroon po, grabing ubo po niya manamahal. Kasama pa ho namin siya doon sa sala na kami natutulog manamahal. Alam niyo manamahal, talagang siya'y umubo ng umubo. Akala na, kaya namin ordinaryo lang manamahal. Ngunit ako'y nagtaka dahil umubo siya ng halos 2 hours, manamahal na walang tigil. Sabi ko sa aking mga anak, anak, gising kayo, gising. Magpuri tayo sa pinakamamahal na Panginoon kako dahil hindi na to biro. Sabi ko, hindi ito ordinaryong ubo. Tunay manamahal, talagang hindi siya nakakatulog. Ubo ng ubo, 2 hours manamahal na walang patid, na naghihirapan ng huminga. Nung kami makapagpuri manamahal, halos siguro mahigit 1 oras kami nagpuri manamahal. Nung aming paglabas, matapos kami magpuri manamahal, nakita namin nung aming siyang labasan manamahal, humihilik na sa himbing ng tulog. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon at buhat na naman mahal. Lumalabas na po siya, kumakain na, nagpapaaraw na, at manamahal. Ngunit nung siya magpa-test pa rin dahil nagduda nga kami manamahal, nung siya magpa-test dahil emplado po siya ng bulingit. Nandun na tinest po siya, tunay pa manamahal siya po positive, hallelujah, sa COVID-19, hallelujah. Alam niyo manamahal, ang grabing pasalamat namin sa aming pinakamamahal na Panginoon, sa ating pinakamamahal pang Sus. Ang aking mga anak, 3 kami manamahal na kasama sa bahay. Kami man manamahal, nakakasalamuhan namin without any protection manamahal. Ngunit kami pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Nung i-quarantine kami manamahal ng 14 days, after 7 days nun manamahal, sinuwab po kami manamahal. Ngunit sa test manamahal, negative po kami. Napakabuti po ng pinakamamahal Lord. na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Ganon din sa aking mga mamahal na apo manamahal na talagang dumedede pa ho yan sa kanyang ina manamahal na meron siyang COVID manamahal. Ngunit alam niyo, yung bata talagang grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi sila nahawa ng COVID-19, hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At Praise ganon din the Lord, manamahal. hallelujah. Alam niyo, sa 14 days na pagka-quarantine sa amin manamahal, talagang sa totoo lang po, maging sa LGU, wala pong support na binigay sa amin, hallelujah, na dahil naka-quarantine po kami manamahal. Ngunit may mga tao na yung ibang kakilala, yung iba hindi namin Beloved kakilala. adults choir, Hallelujah. please prepare. Na kanila na naman pong inilalapag yung mga pagkain doon na provide ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Praise Maging the sa Lord. mga pagganon manamahal, talagang hindi nagkulang ang pinakamamahal na Panginoon na i-provide lahat ng aming pangangailangan. Hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganon din sa aming mamahal sa buhay. Sabi nga ng ating beloved elder, sabi nila may mga kaibigan siya naman na nagkaroon ng COVID-19. Gumastos na sila ng mahigit kalahating milyon. Hallelujah. Talagang iba hindi pa gumaling. Yung iba talagang mas tumataas pa ang kanilang gastos manamahal. Ngunit kami, hallelujah, tunay na napakabuti ng Diyos dahil sa panalangin, hallelujah, ng mga taong matuwid. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ganon din ang inyong abang lingkod. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako. Hallelujah. Sa gitna ng grabing aking dinanas manamahal, ako'y lumabas ng lamig sa pinakamamahal na Panginoon. Ngunit napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Ako'y ibinalik ng pinakamamahal na Panginoon upang makapaglingkod. Hallelujah. At ganon din na mahal. Hallelujah. Nung ako'y una pa lamang pumanamahal, talagang ako'y sinasabihan ng beloved ordained preacher na magpagamit manamahal. Talagang minsan tinatakasan ko po ang ating beloved ordained preacher. Kaya sabi pa nga ng beloved ordained preacher, para kang si Jonas, takas ka ng takas. Hallelujah. Tunay pa manamahal, talagang grabing hiya ko rin talaga sa totoo lang din mga manamahal. Alam niyo manamahal, dumating po sa akin ng isang pagkakataon na ang inyong bang lingkod po ay nagkaroon po ng dengue. That time, hindi ko po alam na dengue manamahal. Ang akala ko trangkaso, grabing trangkaso. Pero alam niyo manamahal, halos 12 days po akong hindi natutulog araw at gabi. Noong mga pang 10 days ko manamahal, hallelujah. Alam niyo manamahal, hallelujah. Alam niyo manamahal, para po kung cellphone na pinatay. Namatay po ang inyong abang lingkod manamahal. Biglang namatay pong ganon. Nagdilim ng aking paligid. Ngunit naiwan ang aking isip manamahal. Hindi na ako mapakapagsalita. Hindi ko na magalaw ang aking mga katawan manamahal. Talagang maging dilim na po ang aking nakikita, ang aking naaninag manamahal. Wala na akong liwanag na makita. Ang isip ko na lamang po at ipasok ko sa aking isip na
Mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako. Hallelujah. Tunay nung aking maisip yung bagay na nasabi ko sa aking isip na mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako. Biglang gumanon man mahal, tumunog ng ganon, biglang nagliwanag muli ang aking paligid. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na ibinalik muli ng pinakamamahal na Panginoon ang hiram na buhay na to. Napakabuti ng Diyos. Kaya ako'y nagpapasalamat dahil napabilang muli bilang isang mga awit, di man po karapat dapat. Hallelujah. At ako'y nagpapasalamat din sa grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw. Napakarami na pong aksidente, maging kamatayan na dinaanan ng iyong lingkod. Ngunit, dyan tayo pinakamapalad sa lahat ng mapalad. Hallelujah. Dahil may Diyos tayo nakilalang napakabuting Diyos. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang pag-iingat, paggagabay lagi, maging sa pagpo-provide lahat ng aming mga pangangailangan. Hallelujah. Material man, financial, physical, higit sa lahat, sa spiritual man mahal. Kaya ang lahat ng papurit, pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy natin yung malakas na palagpag sa ating buhay na Diyos. Amen. Praise the Lord. Tunay mga minamahal na napakabuti po ng ating dakilang Diyos na talagang ang ating beloved kapatid na talagang kung ating titignan mga minamahal, yung butas-butas na kanyang bitoka ay talagang wala ng pag-asa, ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos at ang ating beloved kapatid ay talagang nakita natin na talagang kasama natin na talagang buhay na buhay. Amen. At sa talagang sa kanyang tinanggap ang ating dakilang Diyos, talagang tunay na buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Maging ang COVID-19 na kinakatakutan ng buong mundo na talagang nasa kanilang bahay, hindi sila talagang nahawa mga minamahal na talagang pinahintulutan ng ating dakilang Diyos upang maipakita na ang Diyos natin ay buhay at nagpapagaling. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purin po ang ating dakilang Diyos at habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayo po muna ay tumayo at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. We've come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Thy coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Thy coming King. Oh, hallelujah, is coming King, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, the coming King, Jesus Christ the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating samahan ang ating mga beloved, mga awit sa kanilang papuring awit sa ating dakilang Diyos. Beloved brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Adores Choir. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, ang papuring awit ng ating mga beloved adult square. God bless po sa ating mga awit. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At tunay mga minamahal na sa buhay natin, sa buhay ng Kristiyano, nararanasan natin ang pagod sa ating buhay. Ngunit ang maganda mga minamahal, mayroong tayong Diyos na buhay na talagang kumakatok sa puso ng bawat isa sa atin, ano man yung kabigatan, kung ating tatanggapin ang ating dakilang Diyos, ang ating mga problema na yan ay talagang pagagaanin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Elisa Munda Cruz. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay mabati po ng magandang umaga po sa lahat po ng ating mga beloved brethren, sa lahat po ng ating mga beloved elders, sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter, at dobleng paggalang po sa ating pong beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida, at sa kanila pong mga beloved children. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, Ako po ay Hallelujah. Hallelujah. Ako po. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil kami po ng aking buong sambayan ay kinahabagan po niya upang amin siyang makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po mga minamahal, 3 sekta noon ang aming pinanggalingan, subalit hindi po namin pala kilala ang ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na kay buti po natin pinakamamahal na Jesus dahil sa dinami-dami po ng mga tao, mga minamahal, isa kami sa kinahabagan po niya upang amin siya makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na nakilala po namin siya na Diyos na buhay, Espiritu at katotohanan dahil tunay po mga minamahal, 3 sekta ang aming pinanggalingan. Tunay po na hindi bawal na sambahin ang mga Diyos-Diyosan tao at larawan sa aming pinanggalingan na reliyon. Ngunit napakabuti po natin pinakamamalapesos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po na pinili niya, tinirang ang ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida at tunay po na pinili din po niya ang ating beloved ordained preacher at beloved mga ngaral na magturo po sa atin mga minamal na ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagsamba sa Diablo dahil tunay po mga minamal, matagal kami sa aming kinaaniban na reliyon. Hindi po ito pinagbabawal mga minamal. Ngunit dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay tuwiran at hayagan pong itinuturo po ito mga minamal. Kaya labis ko pong ipinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil natutunan ko po na ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagsamba sa Diablo mga minamahal dahil tunay po mga minamahal ay dati-rati pong ako po ay may sakit mga minamahal. Ang sakit ko po noon ay chronic depression, demon possessed, nababaliw po ako mga minamahal. Tunay po na hindi po ito napagaling ng doktor at ng gamot mga minamahal. Tunay po na 3 sekta ang aking pinanggalingan mga minamahal. Ako po ay galing sa Roman Catholic Church at sa El Shaddai at sa Couples for Christ. Tunay po na iba't ibang simbahan pong aking pinupuntan at tunay po na pumunta po ako sa sikat na simbahan doon po sa may dako po ng Manawag mga minamahal at ilang beses ang pakikinig ko po ng misa ng pare para makamtan ko po ang kagalingan sa aking karamdaman. Subalit sa pagtatagal po ng pagdadaos ng misa ng pare mga minamalay, may iba pong ipinakita ang ating pinakamamahal na Jesus dahil may 2 pong matulis na bagay na lumalabas sa ulo ng
pari mga minamahal, dahil hindi po siya nagtuturo ng katotohanan mga minamahal. Tunay po na pinapasamba po niya ang mga tao sa mga Diyos-Diyosan mga minamahal. Tunay po na magmula po noon mga minamahal na nakita ko po yun mga minamahal, hindi na ako muling bumalik sa loob ng simbahan dahil wala po doon ang katotohanan mga minamahal. Tunay po na ang aking pumamahal sa buhay mga minamahal ay membro po sila ng El Shaddai at ako din po ay membro doon mga minamahal. At sabi po na aking mga beloved ating mga minamahal, sa pag-anilasan nila ng aking karamdaman, ako daw po ay inaalihan ng masamang espiritu mga minamahal. At ikinakasot nila ang masamang espiritu sa pangalan ni Jesus mga minamahal. Ngunit hindi po nila ako mapagaling mga minamahal. Hindi po ito may kasot ng aking mga beloved loved ones dahil sumasamba din sila sa mga Diyos-Diyosan mga minamahal. Sa kabila po na naniniwala din po sila sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na ang kagrupo ko din po sa Couples for Christ ay nag-prayer and worship sa aming tahanan mga minamahal at nagusik din po sila ng holy water mga minamahal upang palayasin ang masamang espiritu o diablo dahil turo nga po ito ng relihiyon na ang magpapalayas ng mga masamang espiritu o diablo ay ang holy water. Ngunit tunay po na hindi po ito itinuro natin pinakamamahal na Jesus sa kanya pong mga alagad sapagkat ang sabi po natin pinakamamahal na Jesus ay magpapalayas kayo ng diablo sa aking pangalan. Ang sabi na ating pinakamamahal na Jesus kaya't hindi po ako gumaling sa aking sekta mga minamahal. Tunay po mga minamahal na ako din po ay membro sa Couples for Christ mga minamahal. Tunay po na hindi po ako gumaling mga minamahal. Tunay po mga minamahal na dumalo po ako sa dalawa pang sekta mga minamahal sa Marriage Encounter Group at sa ibang iglesia ng Diyos. Tunay po mga minamahal, tunay po na may nag-imbita sa akin sa Marriage Encounter Group mga minamahal. Ang sabi po niya mga minamahal, may renewal po sila ng Holy Spirit. Kaya sumama po ako mga minamahal bagamat ako'y nababaliw na po talaga mga minamahal dahil sinasadya ko pong hindi pa kainin ang aking sarili para matapos na pong aking paghihirap dahil hirap na po ako mga minamahal, hindi po ako nakakatulog kaya sumama po ako mga minamahal, tinis ko po na dumalo mga minamahal at tunay po na sa aking pagdalo doon mga minamahal ay balisang-balisa po ako mga minamahal, tinis ko lang mga minamahal, tunay po na habang pinapangaralan kami ng salita ng Diyos ay kasama namin ang mga Diyos-Diyosan mga minamahal. Tunay po na hindi rin kami nakasot ng may kabanalan mga minamahal. Tunay po na nagsisisi din po ako mga minamahal. Grabe din po yung aking pagsisisi mga minamahal. Ngunit hindi po tumutugon ng Diyos mga minamahal. Hanggang sa dumalo po ako sa ibang iglesia ng Diyos dahil may nag-imbita po sa akin mga minamahal. Tunay po na ang sabi niya po mga minamahal ay naghahanap ako ng katotohanan at sila daw po ang katotohanan mga minamahal. Tunay po na nagsot ako ng may kabanalan mga minamahal kahit na una ko pong pagdalo mga minamahal at pinapangaralan po kami ng salita ng Diyos. Tunay po mga minamahal, tahimik po ang mga kapatiran sa pakikinig po ng salita ng Diyos at ako din po ay nagsisisi mga minamahal. Tunay po mga minamahal, focus po sila sa pakikinig ng salita ng Diyos kahit may ginagawa po sila mga minamahal. Tunay po na napansin ko mga minamahal, kapag kumakain po sila mga minamahal, sabay-sabay din po silang bumabalik upang makinig ng salita ng Diyos. Ngunit sa kabila po noon mga minamahal ay hindi rin po tumutugon ng Diyos mga minamahal. Sa aking pag-uwi mga minamahal ay mas lalo po akong nababali mga minamahal. Tunay po na nagpatuloy po ang aking karamdaman kaya iba't ibang albularyo po na sumasangguni sa Diyos-Diyosan ang aking pinupuntahan. Ngunit hindi rin po ako napagaling ng albularyo mga minamahal. At tunay po mga minamahal na nagpatuloy po ako sa pakikinig ng salita ng Diyos sa radyo at sa TV mga minamahal at sumasabay po ako sa pagpupuri, sa pagsisisi mga minamahal. Tunay po na umiiyak po ako mga minamahal ngunit hindi po tumutugon ng Diyos mga minamahal. Hanggang sa dumating sa point na napagod na po ang aking mga mahal sa buhay mga minamahal. Tunay po na ako'y kanilang tinatawanan mga minamahal. Nung una po mga minamahal, nahabag po sila sa akin mga minamahal. Ngunit nung dumating na po yung punto na tumagal na po yung aking karamdaman, tunay po na napagod po sila mga minamahal.
Ngunit napakabuti po natin pinakamamahal na Jesus dahil hindi po siya napagod mga minamahal. Bagamat hindi ko pa po siya kilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ako na rin po ay iniingatan natin pinakamamahal na Jesus at ako po ay kanyang kinahabagan mga minamahal na mapakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamahal. Jesus Miracle Hour mga minamahal. At ako po ay pumunta po dito sa may dako po ng San Carlos Outreach ng December 17, 2008. At tunay po na midweek service noon mga minamahal, sa akin pong unang pagdalo ay nagpabautismo ako sa tubig sa pangalan ni Jesus. Tunay po na totoo po talaga ang ating pinakamamahal na Jesus dahil Amen. Praise the hindi Lord. po ako uminom ng gamot sa kanya pong kahabagan mga minamalay. Instant po niyang pinagaling ang aking karamdaman Praise mga the Lord. minamahal. Hallelujah. Tunay po na totoo po talaga ang ating pinakamamahal na Jesus dahil sa amin din pong pagdalo mga minamahal. Tunay po na kami din po ay nakakaranas ng aking buong sambayan ng sakit. Ngunit dahil sa panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating mga beloved workers sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, ang karamdaman namin mga minamahal ng aking buong sambayan, ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung may mga minamahal, tunay po na naka-encounter kami ng aksidente ng aking buong sambayan. Tunay po na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi po niya kami pinabayaan mga minamahal. Wala pong grabing nasaktan sa amin mga minamahal. At tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil yung nakabangga po sa amin mga minamahal ay tunay po na lasing po siya mga minamahal at wala pong headlight mga minamahal. Tunay po na pinapasalamatan ko din pong ating pinakamamahal Jesus dahil iningatan din po siya na ating pinakamamahal Jesus gabagamat grabe pong sakit ang kanyang naramdaman mga minamahal. Tunay po na tinularan ko pong ating beloved Brother Eddie Cualquera mga minamahal na dumalangin po sila na ating pinakamamahal Jesus nung siya po ay nakabangga po ng bikers mga minamahal. Tunay po na kinasouth ko po ang yung sakit na nararamdaman po niya sa kanyang katawan mga minamahal. At sinabihan ko po siya mga minamahal na wag na po siyang iinom para hindi siya maka-aksidente at hindi rin po siya ma-aksidente mga minamahal. Tunay po na nagsorry din po siya sa amin kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal Jesus dahil tunay po mga minamahal, grabe pong pagkabangga niya mga minamahal. Kung hindi po siya iningatan ating pinakamamahal Jesus, tunay po na baka mamamatay siya mga minamahal or makukumatos. Tunay po na malaking gastusin po ito mga minamahal bagamat siya po ang nakabangga sa amin. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal Jesus sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal Jesus sa kanyang dakilang pagtulong sa akin na magpatuto po sa labas sa mga beloved customer po na aking beloved husband. Bagamat tunay po mga minamahal dahil baguhan po sila makinig ng banal na salita ng Diyos, ay tinatanggap po nilang ating pinakamamahal na Jesus at sa tulong po at abag na ating pinakamamahal na Jesus ay natututunan din po nila na na malaman po nilang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan upang hindi na po sila sumamba sa Diyos-Diyosan. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa dakila po niyang pag-iingat sa atin pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal Jesus sa dakila po niyang pag-iingat sa atin pong beloved ordained preacher at sa kanila pong beloved daughter sa buong iglesia ng Diyos at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal Jesus sa pag-iingat po niya sa akin pong mga beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Elisa Munda Cruz sa kanyang buhay at talagang pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos na kung ating titingnan yung ang kanyang karamdaman na talagang chronic depression na talagang nahirapan mga minamahal na gumaling. Kung ating titignan talagang marami ng mga dinaluhan na gawain ngunit nandyan pa rin na hindi gumagaling-galing ang ating beloved kapatid. At purin ang ating dakilang Diyos at talagang gumawa ng kapamaraanan ang ating dakilang Diyos upang mahanap niya
ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At talagang nung nahanap niya ang ating banal na gawain, talagang hinanap niya ang talagang katotohanan. Amen. Dahil lahat ng mga gawain talagang nag-claim na sila ay nasa buong katotohanan. Ngunit kung ating titignan, nariyan pa rin ang mga karamdaman. Ngunit po rin ang ating dakilang Diyos at naglagay siya ng isang propeta na sa pamamagitan ng kanyang panalangin at tayo ay naabot ng kanyang panalangin lahat ng ating mga karamdaman. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At tunay mga minamahal na yan po yung mga prueba at ebidensya dito sa ating banal na gawain. Bakit po gumagaling-galing ang mga karamdaman ng mga may sakit po dito? Dahil ang sabi po dito sa aklat ng Marcos ng Kapitulo 16, ng talatay 20, ang sabi nga po dito, at nagsiyaalis sila at nagsipangaral sa lahat ng dako na gumagawang kasama nila ang Panginoon at pinatutuhanan ang salita sa pamamagitan ng mga tandang kalakip. Siya nawa. Amen. So yun po yung sinabi ng ating dakilang Diyos na ito yung mga tandang kalakip. Kaya yung mga karamdaman natin, ito ay pinapagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. At maghanda po ang ating beloved sister Irene Serban. Amen. Praise the Lord. Beloved Children's Choir, please Praise the prepare. Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. At ako ay nagpapabot ng dabling paggalang sa ating beloved Pastor Wildy Sarada Almeida at sa kanila pong beloved children. Ating pong inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina Almeida. Sa ating pong mga beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved Odin Preacher, Kuya Bubuinir, sa kanilang beloved daughter, Sister Baismi. At sa inyo po lahat po minamahal kong kapatid, magandang tanghali na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na ang pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon upang siya sariwa ay dakilain at sambahin siya sa katotohanan na minamahal. Minamahal, for the past 2 weeks, minamahal, hallelujah. Ako po nagkaroon po ng karamdaman, minamahal, na tarangkaso po, minamahal. Na halos hindi po makatayo, minamahal. Hindi ko makabangon, minamahal. Ako nagpupuri na sa ating pinakamahal na Panginoon upang ako'y bigyan niya ng kalakasan, minamahal. Hanggang sa umabot po ng pangalawang linggo mo na mahal. Andyan minamahal na ako po walang tigil din na nalangin sa ating pinakamapinoon upang ako'y bigyan ng kalakasan minamahal. At yun naman po ay binalik po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito lang nakarang araw lamang po minamahal. Ako po kanyang binigyan ng lakas upang makapaglingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa kalagayan ko ngayon na bagamat ako'y nag-iisa sa aking tahanan, minamahal, ako'y kinabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon upang bigyan ng kalakasan, minamahal. Diyan, minamahal, hallelujah, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, minamahal, na yun pong aking mahal na asawang nang nasib po, minamahal, na siya pong nagdala po dito sa akin sa katotohanan, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako po hindi pa napabilang sa ministeryo ito, minamahal, andyan, minamahal, na bisyo nung araw aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Gaya po ng pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga beer houses po, minamahal, pagpunta po sa mga kasiyahan. Subalit, nung ako napabilang sa ministeryo ito, minamahal, dito po ako binago po na ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal. Dahil po tayo po ay natuturuan ng tama dito sa ating bargawain. Andiyan din, minamahal, hallelujah, na sa aking buhay, minamahal, na hindi ko sukat akalain, minamahal, na pangyayari, minamahal,
Noong araw minamahal, taong 2003 po minamahal, ako po ay sinundan ng 4 na kalalakihang magkakarna po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain taon na minamahal. Napaghinto ko po yan sa ating drive po minamahal. Na yung pong isang lalaki minamahal nasa aking likuran. Nang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. Nabasa po yung ating signboard po dyan sa labas minamahal. At nung araw na iyon minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. na Hallelujah. wala pong anumang nangyari sa aming sambahayan noong taon na iyon minamahal. Kahit na nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kaligtasan na yan minamahal. Ganon din minamahal, pangalawang incident po minamahal. Sa amin pong barangay minamahal na hindi ko rin sukat akalain pangyayari na iyon minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po minamahal ay binato po. Subalit nung ito aking inilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na iyon minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Hallelujah. na wala pong anumang tinamaan sa aming sambahayan noong gabi na iyon minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggabay niya sa aming sambahayan minamahal na kami po iniligtas sa mga kapahamakan na yon minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw na kalakasan ay pinagkakalob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dalawa kong bilabod na nagtatrabaho na sila po ay binibigyan ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat hindi bihira po sila makauwi minamahal, andyan at through cellphone lamang po sila tumatawag sa akin minamahal. Kahit nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoon sa mga pagpapala, mga biyaya na aming natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa financial, physical at higit sa pagpalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal ng Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Glory to God. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang patotoo na tunay mga minamahal na pagkabuti po ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay na talagang narayan ang biyaya, proteksyon at pagpapala sa kanyang buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos at habang naghahanda po mga minamahal ang ating mga beloved children's choir, tayo muna ay tumayo at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every Every day day with Jesus. Hallelujah, hallelujah. more and more. So Saves saves and and keeps me. You're He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. He saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Is sweeter than the day before. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, ating samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Amen, praise the Lord.
worshiping in spirit and in truth. Glory to the faithful one, Jesus Christ, God's Son. All creation gives you praise. You alone are truly great. You alone are God who reigns for eternity. Amen. Praise the Lord. Yeah, God is great, and His praise fills the earth, fills the heavens, and Your name will be praised to all the world. God is great, sing His praise, all the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of Your name, the glory of Your name. Oh, to You, oh God, we bring. Jesus, teach us how to live. Let Your fire burn in us, that all may hear and all may see. God is great, and His praise fills the earth, fills the heavens, and Your name will be praised to all the world. God is great, sing His praise, all the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of Your name, glory of Your name. Holy is the Lord. Amen. The whole earth sings, the whole earth sings. Holy is the Lord, the whole earth sings, the whole earth sings. Holy is the Lord, the whole earth sings.
Blessed Redeemer, bright morning star. Heaven shout your name. All creations bow to worship you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, beautiful Savior, God of all majesty, risen King, Lamb of God, holy and righteous, blessed Redeemer, bright morning star. All the heavens shout your name. All creations bow to worship you. How wonderful, how beautiful, name above every name, exalted high. How wonderful, how beautiful, Jesus, your name above every name, I will sing forever. Jesus, I love you. Hallelujah. Jesus, we love you. Jesus, I love Hallelujah. you. I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love you. I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love you. I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love you. How wonderful, how beautiful, name above
Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved children's choir. Sa papuring awitin, alay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Habang tayo nabubuhay, mga minamahal, amen, tayo po ay laging mag-aalay ng mga papuring awitin sa ating pinakamamalapang Jesus. Kaya tayo po ay mag-focus, amen, mag-focus po tayo, mga minamahal, sa mga papuring awitin at talagang sikapin nating maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Kapag natapos ang gawain at hindi pa natin naramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal, lugi tayo, mga minamahal. Lugi tayo, mga minamahal. Amen? Dapat nating sikapin, maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakahanda na po ating beloved kapatid, beloved Sister Irene Serban, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon, mga minamahal, atin pong pakinggan ating beloved kapatid kung paano po siya pinagpala ng ating pinakamamalapang Jesus at maghanda po ang mga beloved mga awit. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papurit, pagdadakil at pagluluwalhati para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Double honor and respect po sa ating pong beloved Pastor Wildy Almeda. And we always cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako din po bumabati po sa ating pong sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved na anak. Ako din po bumabati sa inyo po mga kapatiran, sa ating pong beloved elders, ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat, Praise mga the minamahal. Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po'y binigyan ng pagkakataon upang maipatotoo ang dakilat, himala at kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay, mga minamahal. Kami po'y nakikilala ng aming buong pamilya, mga minamahal. Year 1995 po dyan po sa dako po ng Central 1 at nagpatuloy po kami dumalo dyan po sa dako po ng Bonifacio Street, mga minamahal. Andyan po na talaga pong napakagulo po ng aming buhay noon, mga minamahal. Ang aming mong beloved na ama, mga minamahal ay talamag po na lasinggo. Andyan po na tuwing gabi-gabi po yan, mga minamahal na umuuwi. Ang kalahating sahod nasa alak, ang kalahati nasa pamilya, mga minamahal. Talaga pong kumukulang po ito, mga minamahal. Talaga pong gabi-gabi po yan na kami po'y kanyang mini-meeting at nagtatago na lamang po kami sa ilalim ng papag, mga minamahal, upang di niya po kami matawag, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa patuloy at pagdalo sa gawain ito natin pinakamamahal na Panginoon Hesus, andyan po na kami po'y binigyan ng kapayapaan, mga minamahal, Amen. sa aming Praise the puso't Lord. isipan, mga Hallelujah. minamahal. Nagpupulit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po na, may share ko din po, mga minamahal, andyan po na no aking pong kabataan, andyan po mga minamahal na talaga pong nung time na kami pong lahat ng magkakapatid ay nagpagamit bilang mga awit, mga minamahal. Andyan po na isa-isa po mga minamahal. Kami po nanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na hanggang isa na lamang po, yung bunso na lamang po namin that time ang naiwan at ang aming pong ama at ina lamang ang dumadalo, mga minamahal. Andyan po na year 2008, ako po yung nag-decide, mga minamahal, na maghanap ng trabaho dyan po sa dako ng Maynila. Nung una po, mga minamahal, dyan po na nakakadalaw po ako dyan po sa ating main church, mga minamahal, sa dako po ng Amoranto. Subalit katagalan, nung ako na po yung nagtatrabaho, andyan po na ako po yung nabarkada, mga minamahal, di na po ako dumadalo, bagamat po day off ko po ng linggo. Andyan po na, ako din po hindi na nagsusot ng may kabanalan, mga minamahal. Natuto po ako mag-makeup, maghikaw, mga minamahal, magpagupit ng buhok. Hallelujah. Andyan po na, ako din po yung natutong uminom ng alak, mga minamahal. Andyan po na, that time, ang pakiramdam ko po that time, dahil bago lamang po sa ganong sitwasyon, mga minamahal, dahil ako po yung lumaki sa gawain ito na pinakamamahal na Panginoong Hesus. Balit, andyan po na, pag-uwi sa bahay, sa akin pong pinagre-rentahan na tinutuluyan, mga minamahal, andyan po na, sa akin pong puso, alam ko po, mga minamahal, na may
puwang na parang kulang, mga minamahal. Andyan po na napagabuti natin pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po mga minamahal, kapag ikaw'y tinawag talaga natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, siya po muli ang magbabalik sa iyo sa gawain ito. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na ginamit po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aking pong pangalan na anak, mga minamahal. Andyan po na siya po pinanganak ko po yan, mga minamahal na may neonatal pneumonia. Diyan po na, mga minamahal na, ang kaliwang paa po niyan, mga minamahal, nakaganito po talaga siya, mga minamahal. Andiyan po na sabi po ng aking beloved na nanay, dumalo ko, balik ka na sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, walang imposible sa Kanya. Andiyan po mga minamahal, bagamat po that time, ako lamang po ay Sunday Christian, na tuwing after ng closing prayer, andiyan po na pinapalihans ko po siya dito sa harapan, mga minamahal. Talaga pong, ang himala po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talaga pong inunat po ng pinakamamahal na Panginoon Jesus ang kanya pong kaliwang paa, mga minamahal. Praise the Lord. Pag hindi mo po itataas ang laylayan ng pantalon niya, hindi mo po mahahalata na may diferensya po talaga yung isang paa niya, mga minamahal. Andyan din po mga minamahal, hindi lang po yan mga minamahal. Bagamat po dumadalo po ako niyan, mga minamahal, hindi pa rin po nagsusuot ng may kabanalan, mga minamahal. Una, pangalawang confine ng aking anak sa ospital. Andiyan po na sabi ko magsusuot na ako ng may kabanalan, mahal na Panginoon Jesus. Pero pag uwi sa bahay, pag magaling na po ang aking anak, babalik na naman po ako magsushort, magpapantalon. Hanggang sa ito pong, yung last po na confine, yung pangatlong confine po ng aking anak sa ospital, andiyan po na ako po natakot, mga minamahal, dahil nagtatait. Nagsusuka na po siya ng tubig, mga minamahal. Andiyan po na bago po namin siya ilipat dyan po sa Elguera, mga minamahal, dyan po na tumawag po kami dito sa pastoral. At nanalangin, may pumunta pong dalawang manggagawa po sa ospital, mga Panginoon. Ako po nagsisi. Andiyan po nakarakadaka, mga minamahal. Paglihans po sa aking beloved na anak na yan, mga Panginoon. Siya po nakatulog, mga minamahal, bago po namin siya ilipat. At dyan na po mga minamahal nag-umpisa, mga Panginoon. Mga minamahal na talaga pong hindi na po ako nagsuot. Dahil sa takot ko po talaga, mga Panginoon. Dahil akala ko po mawawala na po ang aking anak na yan. Andyan din po mga minamahal na nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil may share ko din po mga minamahal, last month po mga minamahal, habang paliliguan ko na po ang aking pong bunsong anak, mga minamahal. Sunday po noon, mga minamahal, ako po nagpainit ng tubig, mga minamahal. Andyan po na, sa pagmamadali ko po mga minamahal, andyan po na, talaga pong, nung isasalin ko na po sa timba yung mainit, yung kumukulong tubig, mga minamahal, andyan po natapon po ito sa aking kaliwang paa, mga minamahal. Andyan po, nawala po ako nabanggit kundi, hallelujah, in Jesus' name, sabi ko, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, andyan po na, hindi ko po, bagamat po mahapdi, mga minamahal, makalipas po ng ilang linggo, mga minamahal, din nakalimutan ko na po talaga na ako po yung nabuhusan ng kumukulong tubig. Nagtaka na lamang po ako kung bakit parang may maitim dito po sa bandang ankle po ng kaliwang pa ako. Sabi ko, hanggang sa maalala ko, mga minamahal, na nabuhusan ko po pala ito ng kumukulong tubig. Andyan po, napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ni sugat, ni magtubig yung nabuhusan ng kumukulong tubig ay wala po mga minamahal. Praise the Lord. Napakabuti natin, Hallelujah, pinakamamahal na hallelujah, Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating nararanasan na pandemic po ngayon. Diyan po na ang ating pong mahal na Panginoon Jesus na nagpo-provide po ng ating pong pangangailangan. Andiyan po, bagamat po temporary close po no ng mga minamahalang company na, yung company po na pinapasukan ng aking beloved husband. Andiyan po ang mahal na Panginoon ang nag-provide po ng aming ng aming pagkakakitaan, mahal na mga minamahal, andyan po na magpasa hanggang ngayon. Ang mahal na Panginoon pa rin po, mga minamahal, ang hindi po nagkukulang, siya pa rin po mga minamahal. Praise the Lord. Ang talagang nagpro-provide, mga minamahal. At bagamat po malayo po yung binabiyahe po ng aking beloved husband at 2 weeks bago po sila umuwi kasama po ng aking mga pinsan. Andyan po mga minamahal ang pag-iingat dahil iba-iba pong mga tao ang kanila pong nakakasalamuha sa kanilang pagtitinda, mga minamahal. Diyan po pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ilayo po sila sa disgrasya at kapahamakan, lalong-lalo na sa COVID-19 po na ito, mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil ituloy ko lamang po mga minamahal ang aking pong beloved na panganay na po yan. Magsimula po nun, mga minamahal, yung
nung last na confine na po, nung baby, mabata po siya na pangatlong confine po niya, mga namahal, nung ako na po yung nagsuot ng palda, mga minamahal. Simula noon, magpasa hanggang ngayon na siya na po hindi na po nakukonfine sa ospital, mga minamahal. Praise the Lord. Talaga po kasing napakasakitin po ng batang yan, mga minamahal. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang papurit, pagdatakil, pagsambay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved Sister Irene Serban, at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ating pinakamamalaping Jesus, sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Mga minamahal, amen. Ang ating dakilang Diyos, laging nagbibigay ng chance, mga minamahal, amen. Laging nagbibigay ng chance. Subalit, huwag po nating abusuhin, mga minamahal, amen. Huwag nating sabihin, manlalamig muna ako. Hindi, iiwanan ko muna aking pagiging mga awit. Total, pinili naman ako ng ating pinakamamalaping Jesus. Hindi po natin dapat ikatwiran yan, mga minamahal. Amen. Ang dapat lagi magsumamo sa ating pinakamamalaping Jesus. Ipagtrabaho ang ating kaligtasan na may takot at panginginig. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaping Jesus. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay tumayo habang naghahanda po ang ating mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Praise the Lord. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, amen, is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaping Diyos, mga minamahal. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo, ating pong samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay sa ating pinakamamalaping Diyos. Amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth and singles choir. Praise the Lord. There's a man on the corner who's been walking down in the street. He's been homeless for a while, but he makes it to church each week. And he's thankful to wake up and take another breath each day. You might not think he has a reason, but if you listen close, he'll say, oh, I just wanna thank you.
once in a while when the trials come along, it makes it hard to even stand. In the middle of the battle, found your hand to hold on to. And I realize everything is possible because of you.
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved choir. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, marami ang kadalamhatian ng matuwid, ngunit iniligtas ng Panginoon sa lahat. Mga minamahal, amen. Ito po, mga minamahal, ang wala sa iba, mga minamahal, amen. Tayo punong-puno ng mga pagsubok, kadalamhatian, subalit ang mga pagsubok na yan, kadalamhatian, daraan lamang yan sa mga tunay na anak ng Diyos. Ang mga tunay na anak ng Diyos, hindi inilulugmok, mga minamahal, nananatiling nakatayo dahil sa kapangyarihan ng ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Purihin po ang ating pinakamamalapang Diyos. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved brother Fernando de Guzman, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating beloved kapatid. Amen. Ating pong pakinggan ang ating beloved kapatid kung paano po siya pinagpala ng ating pinakamamalapang Jesus at sundan po ng ating beloved sister Corazon Soto. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Hallelujah. Pinakamataas na papuri, pagsamba sa ating dakilang Diyos na buhay, pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, ako'y nagpapabot ng isang dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will D. Almeida. At ganun din sa kanyang mga alaala at turo, aral at turo ng ating pinakamamahal na Panginoon, pinakamamahal na beloved Assistant Pastor Lino C. Almeida. At ganun din sa kanyang pamilya, mga minamahal Almeida family. At ganun din sa atin, beloved elders, beloved ordained preacher. At ganun din sa atin, beloved elders. At ganun din sa mga awit, manunugtog. At ganun din po sa inyong mga minamahal, baguhan man, datihan, bisita. Magandang tanghali na po mga minamahal. Praise the Lord. Minamahal, ako'y napupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Salamat sa kaligtasan na ating natanggap mula sa Kanya, sa dakilang pag-ibig ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord.
Minamahal, ako'y napupuri at napapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Bago ko rin po nakikilala ang mahal na Panginoon Hesus Kristo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ako po rin may nakadisnan na reliyon, mga minamahal. Sa akin nakadisnan na reliyon, mga minamahal, lagi rin po ako pumapasok diyan, mga minamahal. Ngunit walang pagpapala, mga minamahal, na dumating sa akin, mga minamahal. Naroon po kami sa karamdaman at kabalisan sa aming mga buhay, mga minamahal. Kasi po ako, lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Alam mo po, mga minamahal, sa isang katulad ko po, mga minamahal, talagang wala na pong pag-asa, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon, sa kabagan ng Diyos, mga minamahal. Sa habang tumatagal ang panahon, mga minamahal, ito po, mga minamahal, sa aking buhay, nung ako pa hindi pa nakakilala sa aking Panginoon si Kristo, taglay ko po rin sa akin mga bisyo ito, mga minamahal, isang kabataan noon, mga minamahal, katulad ng pag-iinom ng alak, mga minamahal, barkada, yan po, mga minamahal, paggamit ng mga marijuana, mga minamahal, at maraming pag-iisip, mga minamahal, taglay ko po yan, mga minamahal, sa aking kabataan noon, mga minamahal. Habang tumatagal at lumilipas ang panahon, mga minamahal, talagang napawara rin ako sa aking sarili, mga minamahal. Lumabas po ako sa kuto, mga minamahal. Gawa po ng ako'y napaaway, mga minamahal. Ako'y nahulihan ng isang baril, mga minamahal. Dahil po sa aking kaway, mga minamahal, ako'y napatalsik po dyan sa Sambales, mga minamahal. Ako'y napunta dito po sa San Carlos, mga minamahal. Talagang iba na po yung takbo ng aking isip, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon na wala pong pagbabago sa aking sarili, mga minamahal. Minsan sa isang araw, mga minamahal, meron po akong kapatid na nakakilala sa ating mahal na Panginoon. Siya po ang daan para ako'y makakilala sa mahal na Panginoon Hesus Kristo. Year 1995 po yun, mga minamahal. Taglay ko po rin ang mga karamdaman ito sa sakit sa puso, mga minamahal. So mild symptoms lang po sa akin, mga minamahal. Ang nagpahirap po sa akin itong karamdaman na sakit ng ulo, mga minamahal. Yan po ang nagpahirap sa akin. Hindi po ako makapagtrabaho, mga minamahal. Kinakayanan ko na lang po ito dahil sa aking kalakasan, minamahal. Minsan po talagang hindi ko na rin makayanan ito, mga minamahal. Ako'y nalalayan sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi ko sa Kanya, bago mo kunin ang aking buhay, mga minamahal, patawarin mo muna ako sa aking mga pagkakasala, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Ako po'y nakatulog, mga minamahal. Pagising ko po, wala na po yung sakit ng ulo ko, mga minamahal. Ito, dala-dala ko po ito hanggang sa ako'y makakilala sa mahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon. Ako po'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan natin, mahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Sa biyayang po niya, mga mahal, ako po ay nagpatuloy pakikinig ng salita ng ating mahal na Panginoon hanggang sa oras po ito, mga minamahal. Salamat sa ating mahal na Panginoon Jesus. Talagang nandiyan po ang ating mahal na Panginoon. Hindi tayo pabayaan, mga minamahal. Sumulang po tayo sa ating kaluban ng ating mahal na Panginoon. Kaya salamat sa mahal na Panginoon ang kaligtasan na natangkap ko po sa ating pinakamamahal. Sa pangunat panalangin ng ating beloved Pastor Will Nelvin, kabalikat ng kanilang mga manggagawa. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri at napapasalamat. Pinasalamatan ko rin ang mahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa aking buhay hanggang sa oras pong ito. Taglay ang kalakasan, nandiyan man po ang mga pagsubok sa ating mga buhay. Ngunit hindi tayo dapat matinag, mga minamahal, sapagat ang Diyos tayo pinapatnubay at kapangyarihan ng Diyos, mga minamahal. Yan po, pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoon sa pamagitan ng pag-ibig ng Diyos, mga minamahal, nasa atin puso, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon sa pagpapalang pisikal, spiritual, mga minamahal. Hanggang dito lang po ang lahat ng kapurihan. Pasalamat sa dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Fernando de Guzman at sa pinagpalang patutungan. Amen. Sa ating, dahil sa sacrifice, extreme sacrifice ng ating pong dearly
and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen, tayo pinagpala ng ating pinakamamalapayang Jesus. Nakilala natin ang Diyos ng pag-asa, amen? Ang Diyos na pag-asa na hindi humihiya. Kaya kahit anong kalagayan natin ngayon, mga minamahal, nasa kahirapan ka, nasa karamdaman ka, o nasa ibang pagkatao ka, mga minamahal, amen? Sabi nga, yung babae, ikinulong sa katawan ng lalaki, yung lalaki ikinulong sa katawan ng babae, merong pagbabago. Magpatuloy ka lamang sa paglilingkod sa ating pinakamamalapayang Diyos. Babaguhin ka ng ating pinakamamalapayang Diyos. Amen? Pumalakpak, pumuli tayo ng malakas sa ating pinakamamalapayang Diyos. Everybody shall praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Diyos. Amen? Tayo na po ituloy-tuloy, mga pinamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Corazon Soto at maghanda na po ang mga beloved mga awit. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Dobling paggalang po sa ating pong beloved Pastor, Evangelist Will de Almeida. Ganon din po sa mga alaala, aral at turo ng ating pong Assistant Pastor, Lina C. Almeida at sa kanilang beloved children. Ganon din po sa ating mga pastoral workers, sa ating mga elders, sa pangasiwa po ng ating pong ordained preacher, Kuya Boboy Nir at sa kanilang beloved na anak. Ganon din po sa lahat ng ating pong mga kapatiran. Magandang tanghali na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y Praise the nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus na ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan ang mahal na Panginoon Jesus sa lahat ng ginawa niya pong kabutihan sa aking buhay. Tunay nga po mga minamahal, ako po ay nakakilala sa gawaing ito sa pamamagitan po ng aking mahal na asawa po. Siya po ay nagkaroon po ng sakit na diabetes, na kung saan po, andyan po na naging komplikasyon na po agad ang kanyang sakit dahil nawala na po siya ng paningin at namanas na po ang kanyang buong katawan po mga minamahal. At sa panahon na yun mga minamahal, andyan po na palagi pong nakukumpain po ang aking mahal na asawa. At andyan po mga minamahal, isang kapatiran ang nag-share ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Mga minamahal, at nung nasiran po ang aking mahal na asawa po mga minamahal at nagdala ng mga manggagawa po sa aming bahay. At nung siya po ay nakarinig ng mga banal na salita ng Diyos at siya po ay nilihans ng mga manggagawa na ito po mga minamahal, siya po ay nakadama po ng presensya ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Mga minamahal, gustong-gusto na po na dumalo rito sa ating banal na gawain ang aking mahal na asawa po na upang makakilala po sa ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal, unang araw lang namin noon, Miyerkules po, tangdang-tangda ko po noon mga minamahal. Andyan po na tinanggap niya po ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Mga minamahal, ang aking mahal na asawa po, ang himala ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Andyan po na siya po ay nagkaroon po ng aninag po ang kanyang paningin po mga minamahal. At Praise the Lord. nawala po Hallelujah. ang kanyang mga manas po mga minamahal. Andyan po na napakabuti po ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus, mga minamahal. At nandyan po na siya po ay nadugtungan pa po ang kanyang buhay ng 2 taon po mga minamahal. Kaya siya po ay nakapaglingkod pa po dito sa ating banal na gawain, mga minamahal, bago po nakapiling niya ang ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus, mga minamahal. Bagaman andyan po mga minamahal na ang aking mahal na asawa ay nasa piling ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus, hindi po hadlang sa akin po mga minamahal na hindi magpatuloy dito sa ating banal na gawain. Dahil po dati-dati rin po mga minamahal, may mga karamdaman din po ako noon. May sakit po na arthritis, nervyos at high blood po mga minamahal. At nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihang pangalan ng ating mahal na Panginoon, ang aking mga karamdaman na ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Itong nakaraang linggo lamang po mga minamahal. Pero itong linggo na po itong mga minamahal, dahil hindi po ako nakadalo mga minamahal dahil ako po ay natrangkaso noon mga minamahal. Andyan po na nakadalo po ako ng 1 linggo po mga minamahal.
At alam ko mga minamahal na ang aking iniwan apo po mga minamahal ay may sinat-sinat na po mga minamahal dahil po mayroon po siyang ubot sipon po mga minamahal. Hallelujah. At andyan po mga minamahal, pagdating ko nung hapon po mga minamahal, agad-agad po ako na pumunta po doon sa kanilang bahay po mga minamahal. Dahil po alam ko, nag-aalala po ako mga minamahal sa araw na yun mga minamahal. At pagdating ko po doon mga minamahal, talagang napakataas po ng lagnat po ang aking mahal na apo. At andyan po na halos hindi niya po maidilat po ang kanyang mata mo mga minamahal. At andyan po na talagang hindi po kalooban ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus na makainom ng gamot dahil ayaw talagang uminom ng gamot po ang aking mahal na apo po mga minamahal. Ang ginawa ko lamang po mga minamahal, andyan po na kumuha ko ng malamig na tubig po at dim po mga minamahal. Ito po ay aking pinunasan ng pinunasan po hanggang bumaba po ang kanyang lagnat po mga minamahal dahil pinipikit na talaga niya po ang kanyang mata. Halos hindi niya po maidilat po mga minamahal. Ako po ay nag-aalala po noon mga minamahal at andyan po habang pinupunasan ko po ang bata po mga minamahal. Ako po ay nagre-review po mga minamahal ng in Jesus' name, sa pangalan ni Jesus, lumayas ka lahat ng karamdaman ng aking mahal na apo, lagnat, sipon, ubo, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Habang ako pinupunasan ko po ang bata, ganun po ang sinasampit ko po. Hallelujah na, hallelujah, praise the Lord na po, hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Hallelujah. Hanggang ang bata po ay nakatulog po mga minamahal ng mga 1 oras din po mga minamahal dahil guminhawa po ang kanyang pakiramdam po mga minamahal. Praise the Lord. Bumaba po ang Hallelujah. kanyang lagnat po mga minamahal at talagang hindi ko po siya iniwan po mga minamahal dahil talagang hindi po siya umiinom ng gamot po mga minamahal ang aking mahal na apo. At andyan po noong pagising niya po mga minamahal, guminhawa po ang kanyang pakiramdam at yung tinignan ko yung mata niya po mga talagang naidilat niya. Bumalik po na sa dati po mga minamahal ang Praise the kanyang Lord. mata. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Kinaumagahan po mga minamahal, sabi ko sa aking mahal na manugang, huwag ka munang pumasok dahil siyempre may sakit yung anak mo. Sabi ko po sa kanya mga minamahal, sinisinat-sinat pa rin po siya minamahal dahil may lagnat at ubo po mga minamahal. Lunes po yun mga minamahal at nung Martes po mga minamahal, siya po ay pumasok na po mga minamahal at ako po ay nag-alaga po ng bata na andyan po talaga na ang bata po may nararamdaman talaga po mga minamahal dahil ayaw pong magpababa po mga minamahal. Matutulog lamang po ito pag binababa ko po ito mga minamahal. At andyan po nung gabi po mga minamahal, andyan po na talagang ang aking katawan po ay sobra pong sakit po mga minamahal na ang akala ko pang minamahal yung pag-alaga ko ng bata po mga minamahal. Subalit, hindi pala po mga minamahal, makasama na pong lagnat. Andyan po mga minamahal talagang parang binibiyak na po ang aking ulo at may kasama pong pananakit po ng ngipin po mga minamahal. Talagang magdamag ko po itong naramdaman po mga minamahal. Andyan po talaga mga minamahal, paggising ko ng umaga, Miyerkules po mga minamahal, ganon pa rin po ang aking nararamdaman po mga minamahal. Andyan talagang nakahiga po ako mga minamahal dahil talagang hindi ko po kayang tumayo po mga minamahal. Nahihilo po ako minamahal sa panahon na yun. Mabuti na lamang po mga minamahal, ang aking mahal na anak na day off niya po ng 2 araw dahil work home po pang minamahal ang aking mahal na anak. Kaya may kasama po ako sa bahay ko mga minamahal. Araw po ng Webes po mga minamahal, siya po ay pumunta ng bayan po mga minamahal. At pagdating niya po mga minamahal, sabi niya sa akin, may dala-dala po siya na smart TV ba mga minamahal, yung pag sinaksak mo sa TV po, may internet po mga minamahal. Sabi po sa akin, Nay, sabi niya po sa akin, anong gusto niyong panoorin? Sabi niya sa akin mga minamahal. Sabi ko, ilagay mo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi ko po sa aking mahal na apo, ay mahal na anak po mga minamahal. At yun nga po, nilagay niya po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry po mga minamahal. At andyan po na napakabuti ng ating pinakamamahal natin pa Jesus dahil na-search niya po sa Central Church po mga minamahal at tamang-tama po Sunday service po yung mga minamahal. At kaming dalawa po ay nakapanood po ng banal na gawain. Maraming salamat sa ating pinakamamahal natin pa Jesus. Dahil po sa oras na yung mga minamahal, nakahiga po akong nanonood po mga minamahal. At andyan po mga minamahal habang andyan po na nagpupuri po ang pinapanood ko po ang mga papuring awitin po mga minamahal doon sa TV po mga minamahal. Ako po ay nakadama po ng presensya ng ating pinakamamahal. Natin Panginoon Jesus po mga minamahal. Talagang ako po ay binuhusan ng malamig na tubig po mga minamahal sa aking paghihiga po mga minamahal dahil ito po ay aking nararamdaman dito po sa ating live na gawain po mga minamahal na
talagang pag ako po nagpupuri po mga minamahal, talagang ako po ay pawis po mga minamahal na para ako naliligo sa pawis po mga minamahal. Ganon po ang naramdaman ko po sa panonood ko po ng live po na yun mga minamahal, sa TV po mga minamahal. Andyan po na talagang ako po ay talagang pinawisan po mga minamahal. At sa oras na din yun mga minamahal, ako po instant na pinagaling mga ating pinakamamahal Lord. natin Hallelujah. Panginoon. Yung sakit po ng aking ulo po mga minamahal at lagnat, ito po yung inalis na hindi po ako nakainom Praise, ng thank gamot you po so ng much, ating Jesus. pinakamamahal Praise the Lord. natin Panginoon mga minamahal. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal natin Panginoon dahil po ang aking mahal na anak po ay nagtatanong-tanong din po mga minamahal, kaya pala na hindi kayo umiinom ng gamot, sabi po sa akin. Mga minamahal, kinumusta niya po ako. Ako po ay magaling na, sabi ko po mga minamahal. Subalit po mga minamahal, ako ay nag-aalaga po ng bata. Sabi ko, huwag mo niyo muna akong pag-alagain ng bata dahil baka mabinat ako. Sabi ko po mga minamahal, subalit talagang ang aking mahal na manugang po ay may trabaho, hindi po maiwasan. Ako po ay nag-alago uli po ng aking mahal na apo, subalit andyan po uli na ako po ay binalikan po ng sakit po mga minamahal, na doble sakit pa po yung aking nararamdaman po mga minamahal. Andyan po na may kasama ng ubo at sipon po mga minamahal sa oras na yun, subalit napakabuti ng ating pinakamamahal natin Panginoon. Bagaman may mga pagkukulang po mga minamahal, andyan po na nakaantabay po sa atin ang mga kadakilaan po ng ating pinakamamahal natin Panginoon mga minamahal. Ako na lang po tuluyan na pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal natin Hallelujah. Panginoon. Maraming salamat sa ating pinakamamahal natin Panginoon. Sa lahat po ng mga pagpapala po na ipinagkakalob niya po sa araw-araw. Andyan po ang pagpapala pong pinansyal, material, physical, at higit ang pagpapala pong spiritual. Ang lahat ng kapuriang pagdadakila, tanging sa ating pinakamamahal natin Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po, beloved Sister Corazon Soto at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Sabi ng Bible, for we walk by faith, not by sight. Mga minamahal. Yan na po tayo mga Kristiyano ngayon, mga minamahal. Amen. Ang kamatayan, mga minamahal, hindi na po kinakatakutan yan ng mga tunay na Kristiyano. Amen? For to me, to live is Christ and to die is gain, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ang mga tunay na Kristiyano. Hindi takot sa kamatayan, mga minamahal. Si Apostol Pablo nga, mga minamahal, sabi po sa 2 Corinto 5:8, na malakas ang loob namin, ang sabi ko, at ibig pa nga namin ang mawala sa katawan at mapasatahanan na kasama ng Panginoon. Ito po yung ating ninanais, ang makasama, makapiling ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Palakpakan po natin ang malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. At dito na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamalapang Jesus po lamang. Amen? At atin na pong ibinibigay, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Beloved brethren, let's all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir.
River we must cross, should there be any mountain we must climb.
Should there be any river we must cross? Should there be any mountain we must climb?
You are the Word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you are Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Could not hold you. The veil tore before you. You silenced the boast of sin and grave. The heavens are roaring the praise of your glory. For you are raised to life again. Hallelujah. You have no rival. You have no rival. Now and forever that you reign. This is the kingdom. This is the Lord. This is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. Hallelujah. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. And nothing compares to this. What a powerful name it is. The name of Jesus. Powerful name it is. Powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. And nothing compares to this. What a powerful name it is. The name of Jesus. Oh, death could not hold you. The veil tore before you. You silenced the voice of sin and grave. The
Jesus. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ. Yes, Jesus. What a beautiful name it is. And nothing can stand against. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. And nothing can stand against. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name it is. The name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Sa tuwing kumikilos ang ating mahal na Panginoon na minamahal, isang tabi muna natin ang lahat ng ating mga ginagawa, ating mga iniisip. Magipag-ugnay tayo sa ating mahal na Panginoon. Magipag-usap tayo sa ating Diyos na buhay. Humingi tayo ng tawad sa lahat ng ating nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Handa ang Diyos na magpatawad sa atin. Gaano man kalaki ang ating managawang mga pagkakamali, mga pagkakasala sa Kanya. Siya ang Diyos na mahabagin. Bago natin awitin ang huling awitin, tayo po'y manalangin na kilat papagpala naming Diyos. Ama namin sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ikaw higit na kababatid sa lahat ng nilalaman ng aming puso, aming mga isipan, sa aming mga pagkukulang, sa aming mga pagkakasala, sa aming mga pagkakamali. Nanikluhod kami sama-samang magkakapatid at sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeida. Humingi kami ng kapatawaran, linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan na yung banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Sana pang pakilusin mo, madama namin ang napakatamis na presensya, lalo sa mga kapatid namin na hindi pa nakakaramdam nito. Kabagan mo kaming lahat, kabagan mo sila, habang aming sinasaway ang madimunurad lang kas out in our midst in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, in the name of hallelujah, praise the Lord. Just to know He's living in my life.
Praise the Lord, praise the Lord. God bless you, choir. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart and to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say The gratitude in my heart and to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig ko, yan ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal na mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu, dumadaloy sa amin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal na mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Jesus, ikaw ang aking mahal. Praise the Lord, praise the Lord. God bless you, choir. God bless you po, mami na mahal. Maraming salamat po sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa Kanya pong hindi masayod, mami na mahal na pagmamahal sa atin. Amen. Hindi natin kayang magantihan ang Kanyang kabutihan at kagandahang loob. Palaging nariyan upang tayo po'y aliwin. Amen. Amen. Sa gitna ng kapighatian, mga problemang kinakaharap, tunay ang Diyos na nagmamahal sa atin at hindi, hallelujah, nagmamaliw. At yan, maminamahal, ay pinapatunayan niya na Kanyang ipinababa ang Kanyang napakatamis na presensya upang tayo po ay Kanyang maabot at tayo po, minamahal, ay makaramdam na Kanyang pagmamahal. Yan, maminamahal, ang ating binabalik-balikan dito. Amen. Praise the Lord. Hindi natin mabayaran na anumang salapi. At narito ngayon muli tayo, maminamahal, sa pagpapaliwanag sa ating pagbibigay. Ngunit bago po ang lahat, ako po ay taos-pusong bumabati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable pastor, the end-time prophet of our time, our dearly beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. Excuse me. Talagang grabe, talagang kalaban mo, minamahal. last overnight lang po, medyo hindi talaga tayo kayang hindi tayo exempted dito sa mga ating nararanasan na mga nararamdaman, ngunit hindi tayo binibigo ng ating mahal na Panginoon. Pinipigilan po ng Diablo ang talagang may pamahagi ang salita ng Diyos. Amen. At hinahadlangan po niya para hindi po maunawaan ng mga kapatid. Ngunit hindi po siya magtatagumpay sa pangalan ni Jesus. Amen.
We give double honor and respect to our dearly beloved Honorable Pastor, Will Distrad Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At magandang hapon na rin po sa mga beloved children, grandchildren, and children-in-law, sa ating minamahal na mga kapatiran, mga bisita, mayroon po tayong kasama. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa Outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. At last overnight lang po, medyo grabe pong ubo, sipon, talagang halos walang patid, tuloy-tuloy maminamahal. Kaya habang nagla-live ako, habang pinapanood ko, gusto kong bumaba, maminamahal, tinanong ako na aking mahal na anak. Sabi ko, hindi kaya, anak, talagang parang yun nga sinasabi ng ating mga kapatid kanina nung nagpatotoo, tuloy-tuloy na ubo, na masakit na yung tiyan sa sobrang sakit. Pero ang sabi ko, hindi yan makakahadlang. Patuloy kong subaybayan ang ating banal na gawain. Talagang tuso talagang diablo, maminamahal. Talagang binibigyan tayo ng mga balakid. Ngunit ang sabi nga ni Apostol Pablo, sabi ng mahal na Panginoon, siya magtatanong, my grace is sufficient for thee. Amen? Amen. At atin din pong binabati ang ating webcast live viewers sa Facebook at YouTube. Ganon din po sa ating minamahal na mga kapwa manggagawa, beloved elders, mga kapatiran ng magandang hapon na po. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord! Dito po sa aklat ng unang Samuel, kabanatang 2, talatang 7, ito po ang ating mababasa, maminamahal. The Lord make it poor and make it rich. He bring it low and lift it up. Sa Tagalog, ang Panginoon nagpapadukha at nagpapayaman. Siya ang nagpapababa at siya rin naman ang nagpapataas. Sundan pa po natin ang basa dito po sa Hagay. Sabi po ng Hagay 2:8, the silver is mine and the gold is mine, saith the Lord of hosts. Ang pilak ay akin at ang ginto ay akin, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. At atin pong ibalik ang basa dito sa Hagay 1. Itaas po natin ang basa dito sa 6 hanggang 7. Sinabi rito, kayo'y nangaghasik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo'y nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkakaroon ng kahustuhan. Kayo nagsisiinom, ngunit hindi kayo nangagpatirang uhaw. Kayo'y nangagnanamit, ngunit walang mainit. At yaong kumikita ng mga pinag-arawan ay kumikita ng mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, gunitain ninyo ang inyong mga lakad. Palakpakan muna natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Alam niyo, maminamahal, kung atin pong intindihing mainam itong atin pong binabasa at atin pong i-apply sa mga Kristiyano na nakikinig na, buhat pa ng pasimula na sila'y naging Kristiyano, sa pangangaral, sa unang pangangaral ng ating mahal na pastor, ating beloved Mama Dear, sa lahat ng mga manggagawa, beloved preachers, ordained preachers, lahat ng mga elders, kung atin pong intindihin ang mga salitang ito, kahit anong kayod ng Kristiyano, kapag hindi siya naging matapat sa kanyang pagbibigay ng kanyang ikasampung bahagi tandog, ang sabi ng Hagay, napupunta lamang sa butas na bulsa ang kanyang lahat ng kinikita. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil gawin man natin ang araw na gabi, ang gabi gawin man nating araw para kumayod ng kumayod. Ngunit dito sa palatuntunang ito, sa pagbibigay ng ikapo at handog, ay binabaliwala natin. Pinakikinggan nga natin, pero pinapalabas lang sa kabilang tainga ang napapakinggan. Amen? Amen? Wala pong mangyayari sa iyong buhay espiritual.
Alalahanin po natin, maminamahal, na may kaugnayan po ang pagbibigay ng may katapatan sa kaligtasan ng bawat mananampalataya. Everybody shout, praise the Lord. Sino pong naniniwala na may kaugnayan sa kaligtasan? Ang sabi ng ating mahal na pastor, salvation is a great matter of importance. Ibig sabihin, napakahalagang bagay ang kaligtasan. Ngayon, anong kaugnayan ang pagbibigay ng may katapatan sa ating kaligtasan? Sinabi ng 3 John 1 po, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Tatlo po ang nakapaloob ng sinabi ng 3 John 1 to. Physical na pangangatawan, pagagalingin ng mahal na Panginoon, pinansyal na bagay, mga material na bagay, pasaganain ng mahal na Panginoon, at ang sabi po ng pangatlo, even as thy soul prospereth. May kaginhawaan ang iyong kaluluwa. Ibig sabihin, maminamahal, hindi po pala haka-haka, hindi sabi-sabi, hindi po biro-biro na itong pagbibigay na ating pinag-uusapan. Dahil ang pagbibigay, maminamahal, ng ikapo at handog, ito po isa sa napakahalagang, napaka-importanting palatuntunan ng Diyos sa mga Kristiyano. Ang problema, maminamahal, kapag ito na po'y pinapaliwanag, lagi nating dinidipinsahan ang ating pangangailangan, ang ating kinakain, ang ating pangaraw-araw, na ayaw natin tayo po'y magutuman. Pero alalahanin po natin ang ating pong pinag-usapan, ika-10 bahagit handog na hindi na po natin pag-aari. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Brother Boboy, bakit ang tahasan mong sinabi na hindi na natin pag-aari? Dahil sinabi po ng Leviticus 27:30. Sinabi ng Leviticus 27:30, kahit ang mga binhi ng ating mga pananim, binhi ng atin pong pagsisimula ng mga negosyo, mga hanap buhay, kuhaan daw po yan ng ika-10 bahagi tandog, dahil ang ika-10 bahagi tandog diyan ay banal sa paningin ng Diyos. At yan, kapag sinabing banal, lahat ng banal ay pag-aari ng mahal na Panginoon at kinakailangang gawin, sundin ng lahat ng mga tinubos niya, pinagpalang mga nagiging mga anak niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ngayon, kayod tayo ng kayod. Hindi naman tayo naging matapat. Hindi naman natin binibigay yung pag-aari ng mahal na Panginoon. Trabaho tayo ng trabaho. Negosyo tayo ng negosyo. Naghahanap buhay tayo. Nagtataka tayo. Bakit si brother so-and-so, si sister so-and-so, grabe na ang pagpapala? Tanong tayo ng tanong. Nagbibigay naman ako. Kaso lang ang tanong, nagbibigay ka nga, yan ba ay nasa sukatan ng mahal na Panginoon? May sukatan po ang ikapo at handog. Sinabi po ng Malakay chapter 3, verse 8, Ye are a robber, o have a man rob God? Yes, sabi ng Malapay, ye have robbed me. Wherein have ye robbed me? In tithes and offerings. Tithes and offerings, hindi po tithes lamang. May kasama pong offerings. Amen. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang tawag pala sa mga Kristiyanong hindi na po o nagbibigay nga pero wala sa pamantayan, kung ano lang mabunot ng kanyang kamay sa kanyang bulsa, kung ano ang kanyang kinikita, wala siyang pakialam kasi naririnig niya. Mayroon daw nagtatanong na Kristiyano, ang naririnig ko lang diyan 20% sa bawat kinikita mo, magbibigay ka lang ng 200, ng 200, ng 200. 10,000 na ang kinikita, 200 pa rin ang binibigay. Wala po sa pamantayan. Amen. May pamantayan, ika-10 bahagi tandog, sabi ng Malakay chapter 3, verse 10. Chapter 3, verse 8. Kapag hindi mo magawa yan, sabi ng 9, ye are cursed with a curse. Ikaw ay sumpain at sumpain pang muli, twice. Ang ikaput handog kapag pag-uusapan na ikay maging matapat na Kristiyano, lahat ng iyong kinikita, lahat ng hawakan ng iyong kamay, lahat ng anumang mayroon ka, ang 10% diyan yan ang tithes. Ang sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan natin ang 10%. Ang ikapo na hinihingi naman ng Panginoon, yun ang tawag doon ay handog, offerings. Amen. Amen.
Yan ang 2 Chronicles chapter 2, 20 verse 20 na sinulat, pakinggan mo lahat, gawin mo ang lahat ng utos ng mahal na Panginoon. Pakinggan mo rin ang sinabi ng propeta ng Diyos. Ngayon, kumita ka na ng 10,000, 200 pa rin binigay mo. Paano naging 20%? Samantalang ang 20% ng 10,000 ay 2,000 na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, ang 1,000. Sa 1,000, 200. Kung 1,000 lang yan. Pero 10,000 ang pinag-usapan natin. Di 2,000 na. Bakit 200 pa rin ang binibigay mo? Amen? Dahil sasabihin, yun ang narinig ko sa pulpito. Yun yung isang kapatid natin na nag-question. Narinig ko dun, 200 lang. Bakit 2,000 ang binibigay mo? 1,000 na ang binibigay mo. Sinabi na sa kanyang mahal na kabiyak. Hindi na unawaan, hindi na intindihan. Kaya, huwag tayong makinig doon sa 200 dahil pinakamaliit lang kasi yung binabanggit. Pinakamaliit. Minsan nga, binabanggit, 20 pesos lang. Sa 10,000 o sa 10 piso, 2 piso lang. Eh kung yan lang palagi mong naririnig, 2 piso, kahit 10,000 na kinikita mo, 2 piso pa rin binibigay mo. Makinig po tayo doon sa line of thought ng ipinapaliwanag. Yung pong kahalagahan ng ipinapaliwanag. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. So kung kumita ka na ng 10,000 times 0.2, di sa 10,000, 2,000 na, hindi 200. Amen. Ikaw po ay tumanggap ng pagpapala galing sa iyong mga mahal sa buhay ng sibayong dagat, inaabot na 40,000, 50,000. Ang 20% ng 40,000 times 0.2, 8,000. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ang 20% ng 50,000, 10,000. Huwag po tayo manghinayang doon sa 10,000, sa 8,000. Dahil ang sabi nga ng ating pinaliwanag kanina, hindi po natin pag-aari yan. Pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kaya kahit anong kayod natin, kahit anong gawa natin ng gawa, ang gabi gawing araw, ang araw gawing gabi, pero pag ang pagbibigay ng pag-uusapan, iniiwasan mo, inaalisan mo, winawala mong bahala, ay talagang mananatili ka diyan sa kalalagayan mo, kahit ano pang pagsisikap mo, wala kang pagpapalang mapapala, wala kang matatanggap. Tingnan mo po yung mga sumusunod. Sabi nila nung araw, ni bisikleta, hindi sila makabili. Nung araw, ayaw na ngang magpautang kahit halo-halo lang dahil walang pambayad. Amen. Amen. Pero nakasiksik sa kanilang isipan at sa kanilang puso na pagdating ng araw kapag sila'y pinagpala at anumang kanilang masumpungan, ang 10 bahagi handog na pag-aari ng mahal na Panginoon, dadalhin nila dito sa kamalig. Sinabi ng 3 ng Malakay, dalhin sa kamalig ng Diyos. Ang kamalig ng Diyos na pinag-iipunan ng may spiritual na bagay na dito tayo kumakain, na kapag tayo dumadalo, nararamdaman natin ang presensya ng mahal na Panginoon. Amen? Ang kamalig ng Diyos, maminamahal, na mayroon pong mga expenses na atin pong kinakaharap. Babayarin natin sa elektrisidad, tubig, lahat yan maminamahal, expenses sa ating mga sakyan na ginagamit, hatid sundo ng mga kapatiran, mga mang-aawit, amen, mga manunugtog. Ginagamit po yan maminamahal. At wala pong masayang dahil huwag kayong mag-alala. Dahil sinabi ng 3:16 po ng Malakay, mayroon pong book of remembrance ang mahal na Panginoon. Bawat sintimo na yung binibitawan, ayon sa iyong katapatan, tatapatan niya ng ating mahal na Panginoon. Mayroon pong pagpapala, may putong ng buhay, may crown, hindi lamang crown of life, crown of righteousness. Amen. May crown po tayong tatanggapin sa iyong katapatan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Kumusta? Sa mga hindi nakikinig. Araw-araw. Walang kapayapaan. Hindi man lamang makangiti. Yan may pera. Yan may hanap buhay. Yan may kinikita. Amen. Pero yung mga matatapat na Kristiyano, malalaman mo yan, kahit kakaunti na lang ang nalagay, naiiwan sa kanilang bulsa, sa kanilang mga wallet, masayang-masaya ang mga Kristiyano na yan.
Dahil ang Diyos ang nagbibigay sa kanila ng kagalakan. Ang Diyos ang nagbibigay sa kanila ng kapayapaan. Hindi yan aburido. Amen. Amen. Nagtitiwala yan sa ating mahal na Panginoon na ang kanyang Diyos na pinagkatiwalaan, pinagtatapatan ng kanyang ikasampung bahagi tandog, handa siyang buhusan ng masaganang pagpapala. Nangako ang Diyos sa mga matatapat, o overtikan ka na masaganang pagpapala. Amen. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Amen. Amen. Praise the Lord. Sabi ng Lucas 6:38, sisiksikin, liligligin, aapawan ka ng masaganang pagpapala. Paano ka kung binabaliwala mo at inaayawan mo, inaalisan mo kapag pinaliwanag na ito dahil ayaw mo mapapakinggan, galit na galit ka, galit na galit tayo sa mga nagpapaliwanag, akala mayroon tayong mga pinapatabi. Amen. Sabi ng mahal na Panginoon, wala daw siyang kakayahan para pagpalain ka, para dalhin ka sa langit at magmana ka ng buhay na walang hanggan. Dahil ang sabi ng Biblia, ang Diyos ay may kakayahan na sasawayin ang mga mananakmal kapag ang Kristiyano ay matapat. Pero kapag hindi matapat, hindi nagbibigay, parang isang usapin lang yan. Bawal ang tumaya sa luto, bawal ang tumaya sa witing, lahat ng mga sugal bawal. Pero ang halimbawa ay halimbawa lang, ginawa lang natin ng halimbawa. Paano nga naman ang mga makasanlibutan tumama sa luto? Hindi naman sila tumataya. Amen. Kung atin pong i-apply yan sa atin, paano ka pagpapalain? Hindi ka naman nagbibigay. Pagpapalain ka kung nagbibigay ka na ng may katapatan. Ang pagbibigay ng may katapatan, simple lang. Amen. Kumita ka kahit 100, isang araw, ang 20 pesos diyan para sa gawain naman ng Panginoon. Yan na, pinakamababa. Pero kung kumita ka ng 1,000 isang araw, 200 para sa gawain naman ng Panginoon. Kung kumikita ka sa isang linggo ng 10,000, ang 2,000 para sa gawain naman ng Panginoon. Ito po ay paalala lamang. Ang sabi ng mahal na pastor, yung 20% giving is just for the new ones. Mga baguhan lamang, kaliligtas lamang. Kaya yung mga Kristiyanong matatagal na, 25%, 30%, yung isang kapatid natin, hinamon, magbigay ng 30%. Sinabi ng kanyang partner, para daw lalago siya, para daw yung kanyang pagninegosyo, pagpalain naman ng Panginoon. Sinubukan ng ating mga kapatid. Anong mga himala na ginawa ng Diyos sa kanilang buhay? Itong pandemyang ito, maminamahal, malaking problema nila, paano maka-recover, paano makasurvive. Pero ang Diyos sa kanilang pinagkatiwalaan, na naging matapat sila ayon sa kanilang pangunawa, pagkaintindi, na sa pagbibigay ng may katapatan, may pagpapalang mapapala ang mga Kristiyano na sumusunod, nakikinig at gumagawa sa mga utos na ito. Ganun pa man, maminamahal, hanggang ngayon, nakasurvive sila. Saan ka nakakakita? Kung kailan nagpandemya, nakatayo pa sila ng sariling bahay. Mayroon pang ginagawa sila ngayong mga imbakan ng kanilang negosyo. Talagang makikita natin, maminamahal, nandyan sa social media, talagang hindi na po sila ang nagpo-promote yung kanila na pong mga, kumbaga sa mga tauhan na lang po nila, maminamahal, talagang na-spread na po yung kanilang paghahanap buhay. Ganyan ang Diyos magpala kapag ikaw ay magiging matapat. 2:13 ng mga taga-Roma, hindi yung nakikinig at hindi ginagawa ang kanyang pinakikinggan ang pinagpapala. Kung hindi yung nakikinig na ginagawa yung kanyang napapakinggan, sila ang pinagpapala at ginawang ganap sa paningin ng ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, sa mga sandaling ito, magbigay tayo ng may katapatan dahil ito'y hindi utos ko, hindi utos ng ating mahal na pastor, ito po'y utos ng ating mahal na Panginoon. Kung gusto mo pagpalain, magbigay ka ng may katapatan. Narito po ang ating beloved elder brother Saldi de Guzman upang ipanalangin ang ating pagkakaloob na yan ay basbasa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Manalangin po tayo, mga minamahal.
Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamala ng Kristo. Kami po ay nagpupuri, papasalamat po, mahalapan sa yugto ng pagbibigay ng aming kaputandog, mahalapan nyo, nalubos mo ang kinalulukdan, mahalapan nyo. Ibalik ang iyong pag-aring handog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahalapan upang kami mahalapan makapanumbalik at pagpalain sa lahat ng bagay, higit sa lahat sa spiritual na pagpapala, mahalapan noon. Basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon, at yung pangako sa lahat ng iyong mga anak na matatapat, mahal na Panginoon. Isang dungawan sa langit at bubuksan mo, mahal na Panginoon, hulog mo isang pagpapala na walang sapat silid, kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon. Pangako mo din, mahal na Panginoon, na sasawain mo ang lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon. At nagtatakip na maraming kasalanan yung mga anak sapagkat nagagamit yung mga anak sa pagliligtas na maraming kaluwa sa huling araw na ito. Mahal na Panginoon, sa lahat, ang kaligtasan buhay na wala hanggan sa piling mo na yung pinangako sa lahat ng anak mo matatapat, mahal na Panginoon. Yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito, mahal na Panginoon, patuloy mo nilang kausapin, kahabagan, mahal na Panginoon, tamnan ng pananampalataya, kagalakan, lubos sa yugtong ito. Upang lahat ng iyong pinangako ay makamtanan lahat yung mga anak, mga biyaya, pagpapala, pag-iingat, pagliligtas mo sa araw-araw na yung pamumuhay at hindi mapasaloob ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito. Pangako mo din, mahal na Panginoon, ang bawat negosyo, trabaho, ayupan man, pananim ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, ay gagawin mong ulo, hindi buntot ang iyong mga anak. Mahal na Panginoon, bawat napagpatungan ng kamay yung mga anak mahawakan ay pagpapaluin. Ayon din sa iyong pinangako, mahal na Panginoon. Kabagan mo din po ang iyong mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, pagkalooban mo din. Mahal na Panginoon, sa imalang kapamaran man. Upang lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, maggamit mo sa dakila mong layunin sa huling araw na ito ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatauhan, mahal na Panginoon. Ang iyong banal na salita na may dakilang pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan, kapayapaan, kaligtasan. Mahal na Panginoon, kasalamat po sa yugtong ito sa pangalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Yan po tayo lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon, lalo yung mga matatapat na mga Kristiyano. Bago po tayo makapakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, ating pong binabati yung ating beloved visitor sa araw na ito. At welcome po ating beloved Brother Ramon Balisteros, galing po sa may Barangay Kapataan, San Carlos City, Pangasinan. Makinig lamang kayo maminamahal at
ang inyong hinahanap na pagkasaganaan, pagpapala sa araw na ito, inyong makamtan. Amen? Praise the Lord. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At itabi na po ninyo ang inyong pong mga anak. Amen? Kunin na po ninyo inyong mga anak. Huwag po ninyong pabayaan na yan ay paikot-ikot dito sa ating compound. Kailangan po nating lahat ay makakapakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Huwag hayaan yung mga bata na pupunta doon sa right of way. Maglagay po tayo ng bantay doon sa right of way upang sawayin po yung mga bata. Kindly lang po. Bawal ang bata sa right of way. Samyong, pumasok kayo. Special mention ka pa. Tayo pong lahat ay tumayo, maminamahal, upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dalhin po natin pinagpalang mga ngaral. Narito po ating beloved preacher, Brother Joven Per. Palakpakan natin na malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinagamamalapayos. Maraming salamat po sa kalagasan taglay po namin sa Mars Buhay nagbumula sa iyo. At sapagat ay binibigay mo po sa amin kami sama-sama sa iyong pong pagpupuri sa isang araw na ito malapayin. Bago po lahat, sa pandalangin ang aming kinagamit ng Evangelista, Walde Estrada Almeida, ayon po mga minamal na mga manggagawa, humingi kami kapatawaran, sama kami nasumpungan sa pagkasala sa iyo, patawarin mo ang bawat isa sa aming mga Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin kung pagkasala ko tayo puso nagsisisi sa oras na ito. Kabaga mong bawat sa mga Panginoon, make us worthy to receive thy word of God. At sa iyong pag-aaral ng mga salita, lagay mo yung mga salita, patabang lingkod sa ganang mga magagawa, basahan lamang ako sa harapan, with gamit na lang papapalang espiritual, sa aming pamamamin naman kapit sa dako ito, maging sa aming mga beloved viewers, sa aming Facebook live streaming. Pagpalay mo kami lahat, mga Panginoon, at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, demonyong lahat ng pagkaaninlangan. We commit us out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Lahat ng pinagpala, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po'y makaupo mga minamahal. Amen. At tayo po'y ating pong pagsalu-saluhan ang kalooban naman ng Panginoon na nais ibahagi sa bawat isa sa atin mga minamahal sa araw na ito. At bago po lahat mga minamahal sa kampintulatan ng ating pong beloved ordinary preacher, ako'y bumabati ng isang magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mga Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at pinanguna po natin pong ginagalang at minamalibang lista ating beloved evangelist si Walde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at hindi pong binabati ang ating mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po'y magantabay, inyo pong tignan gaano kabuti ang Diyos. Amen. Saan man kayo naroon ngayon, anumang inyo pong kalalagayan, kayang-kaya kayong abutin ng ating Diyos. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walde Estrada Almeida at sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida. At sa ating mga beloved workers, magandang hapon po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwan po ng ating pong beloved ordinary preacher, Brother Bubuinir, sa kanyang mga anak, ating beloved Sister Vines, amen, maging sa ating pong mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, kunin na po natin yung ating pong mga Biblia, ang ating pong mga kwaderno at ballpen, itala natin yung ating pong mga talatang ating pag-aaralan sa araw na ito. Dito sa aklat ng Isaiah, ang ating text, ang ating unang talata. Dito sa aklat ng Isaiah, ang kabanata ay 41, talata ay 10. Sa Tagalog muna, and then right after that, ay isunod ang English ipakita. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Isaiah, kabanata ay 41, talata ay 10. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang mangalupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka, oo, aking tutulungan ka. Oo, aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal.
In this verse, mga minamahal, ang Diyos ay nangungusap. Amen? At ang sinasabi niya, that whosoever or whoever is the one experiencing troubles, experiencing fears, may mga takot na kanila pong na-experience sa kanila pong buhay, mga panulupaypay, mga pasakit sa buhay, may mga problema, nandoon ang takot na kanilang nararamdaman sa araw-araw dahil may karamdaman ng kanilang mahal sa buhay, may utang na dapat bayaran, mga masasakit na salitang kanilang napapakinggan, naging dahilan upang sila mga minamahal hindi makangiti. Amen? Ang sinasabi ng Diyos na napakabait, fear thou not, for I am with thee. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. This is an assurance as well as a command given to us not to fear. Huwag tayong matakot. Amen? Amen? But sometimes, mga minamahal, pag sinabi nating fear, it is a feeling. Amen? Ito po'y pakiramdam na hindi pwedeng, kumbaga, kontrolin ng sino man. Hindi pwedeng turuan. Amen? Na basta-basta na lang. Sapagkat ito'y pakiramdam na nararamdaman ng bawat tao na natatakot. Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas, mga minamahal. Kaya ating pamamagatan, mga minamahal, ang ating pong pag-aaralan ngayon, will Jesus come when I fear? Darating ba kaya ang Diyos? Sapagkat ang utos ng Diyos, huwag kang matakot. And here comes, I am in fear. Nandito ko ngayon, natatakot ako. Ang tanong, will Jesus come? Darating ba ang mahal na Panginoon? Amen? Dito sa Biblia, mga minamahal, sometimes sa oras na ito, may mga takot tayo. At napakahalaga na ating alamin ang kabutihan ng Diyos. Sabi nga, there's so many things to talk about the goodness of Jesus. Amen? Napakaraming bagay na dapat pag-usapan tungkol sa kabutihan ng ating mahal na Panginoon. At isa na dito, mga minamahal, dito sa Aklat ng Mateo, kindly, Aklat ng Mateo, ang kabanata ay 14, talata 22 hanggang 32. Tingnan natin, mga minamahal, one time na topic na ito ng ating beloved elder at overnight yon. Amen? At napakahalaga na ating pumaalaman, mga minamahal, ano ba ang mensahe behind these verses given to us by God. Kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Mateo, kabanata 14, talata po ay 22 hanggang 32. Ito po ang nakasulat. At pagdakay pinapagmadali niya ang kanyang mga alagad na magsilulan sa daong at magsiuna sa kanya sa kabilang ibayo hanggang pinayayaon niya ang mga karamihan. At pagkatapos na mapayaon niya ang mga karamihan, ay umahon siyang bukod sa bundok upang manalangin. At nang gumabi na, ay siya'y nag-iisa doon. Datapwat ang daong ay nasa gitna ng dagat na hinahampas ng mga alon sapagkat pasalungat sa hangin. At sa ikaapat na pagpupuyat ng gabi ay naparoon siya sa kanila na lumalakad sa ibabaw ng dagat. At nang makita siya ng mga alagad na lumalakad sa ibabaw ng dagat, ay nangagulumihanan sila na nangagsasabi, multo, at sila'y nagsisigaw dahil sa takot. Datapwat pagdakay nagsalita sa kanila si Jesus na nagsasabi, laksan ninyo ang inyong loob. Ako nga, huwag kayong mga takot. At sumagot sa kanya si Pedro at nagsabi, Panginoon, kung ikaw nga ay papariyanin mo ako sa iyo sa ibabaw ng tubig. At sinabi niya, halika. At lumunsad si Pedro sa daong at lumakad sa ibabaw ng tubig upang pumaroon kay Jesus. Datapwat pagkakita niyang malakas ang hangin ay natakot siya. At nang siya'y malulubog ay sumigaw na nagsasabi, Panginoon, iligtas mo ako. At pagdakay iniunat ni Jesus ang kanyang kamay at hinawakan siya. At sa kanya'y sinabi, O ikaw, nakakaunti ang pananampalataya, bakit ka nag-alinlangan? At pagkalulan nila sa daong ay humimpil ang hangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa niyan, sumigaw ng praise the Lord. Prior to these verses, mga minamahal, yung mga naunang bersikulo diyan, ay isang araw narinig ng mahal na Panginoon ang persecution ng mga Kristiyano, especially si John the Baptist. Amen. Pinugutan ng ulo ni Herodes dahil, sabi nga mga minamahal, magbe-birthday yung anak.
Amen. At nagsayaw. It is part of the plan na kapag masiya ng si Herodes, mga minamahal, siyempre, your wish is my command, sabi niya. Amen. At ang tinuruan ng nanay yung anak na, sabi niya, kapag sinabi yan ng iyong tatay, ang hingin mo ang ulo ni John the Baptist. And that time, mga ayaw man gawin ni Herodes, mga minamahal, na gawang putulin ang ulo, pugutan ng ulo, at yun ang ginawang regalo. Amen. Nung marinig ito ng ating mahal na Panginoon Jesus, siya po, mga minamahal, umalis at pumunta sa area na kung saan, mga minamahal, tawag nila wilderness. Amen. At yan po, mga minamahal, ang dahilan kung bakit nung siya po'y napunta doon, sinundan siya ng maraming tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nung sila po, mga minamahal, nakita niya, ibig sabihin, mga minamahal, kung saan mapunta ang mahal na Panginoon, at doon, mga sinusundan siya ng mga karamihan. Amen? At ang sabi diyan, mga people ignore hunger, body pains, heartaches, or any discomfort once you come to worship. Kapag nampunta ka sa totoong Diyos at gusto mo siyang papurihan, gaano man kalayo yan, aabutin mo yan upang ikaw lamang makarating at pupuri sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya nakakapakinig tayo, mga minamahal, mga Kristiyano, ilang bundok ang kanilang tinatawid. Amen. Ang gawain, mga minamahal, alas 9, for example, ang kanilang ginagawa, mga minamahal, ay alas 4 pa lang ng madaling araw, gising na. At nilalakad na nila para lang makarating sila bago mag-alas 9. Because they come to worship the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nung dumating tayo dito kanina, maraming ang ilan mag-iisip, ang init naman. Maraming ang ilan mag-iisip, gutom na ako. Nakakapagod naman, naantok ako, gusto kong matulog. Ang dami. Pero ang sabi ng Biblia, if you come to worship the Lord, you ignore all these feelings. Lahat nitong mga pakiramdam na ito, kayang-kaya mong ibaliwala because you come to worship the Lord. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak. Kindly, Aklat ng Awit 42, talata ay 1. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Awit 42, ang talata po ay 1. Amen. Kung paanong humihingal ang usa sa pagkauhaw sa tubig ng mga batis, gayong humihingal ang aking kaluluwa sa pagkasabik sa iyo, O Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng mga excited makinig ng salita ng Diyos at maramdaman ng mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Pag sinabing excited ka, mga minamahal, amen, amen, anumang mga hurdles, mga balakid upang ikaw ay hadlangan sa pagdalo sa banal na gawain, hindi mo yung pinapansin and you try to overcome them, makarating ka lang at mapuri mo ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Ang ilan sa atin walang pamasahe. Ang ilan sa atin kagabi naglaba pa para lang magkaroon ng upa para makarating sa banal na gawain. Ang ilan sa atin di magandang pakiramdam. Amen? Ang ilan sa atin mga minama nandun na talagang in trials talaga. But still you manage to come. Because, sabi ng talata, kagaya ng usa, as the heart panted after the water brooks, so the panted my soul after thee. Kung papaanong nauuhaw ang usa sa tubig, alam niyo pag uhaw na uhaw ka mga minamahal. Amen? At talagang kung anong pera meron ka, ibibigay mo, magbigyan ka na ng kapatak na tubig because uhaw na uhaw ka. Ganon daw ang pakiramdam ng totoong nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. This time, itong time na ito mga minamahal, nung sila po dumating sa desert place, ang sabi ng talata, amen, dumating doon mahigit 5,000 katao. Amen? At mula umaga hanggang abutan sila ng dilim, nandoon ang mga anak ng Diyos, nakikinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Take note, 5,000. Amen. Amen. Sa atin dito, baka wala pa tayong 1,000. Amen? Yung time na yon 5,000 plus. Pag sinabing 5,000, yung mga kalalakihan lang yon. Wala yung kanyang mga kababayan, wala pa yung mga bata. Amen? At that time, wala pa ring sound system. Amen?
Maswerte nga tayo ngayon mga minamahal, hindi ko kailangan sumigaw masyado dahil mayroon tayong sound system. Pero that time, walang sound system. But still, the people are so silent, waiting for every word the Lord will say. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kuminsan mga minamahal, kapag tayo pa'y nag-aaral ng salita ng mahal na Panginoon, sometimes, tagal naman ni Brother Jobin, mauubos na yung spaghetti, mauubos na yung kinilur. Amen? Amen, kinainipan natin, hindi ganon ang tamang pagsamba sa Diyos. This is the day of the Lord. Amen? Ito'y araw na mahal na Panginoon, ibigay mo ang buong araw na ito para sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa talatang ito, mga minamahal, nung papagabi na, sabi na Pastor, mahal na Panginoon, pauwiin mo ng mga tao para sila yung kumain. Wala tayong dalang pagkain. Amen? Sabi mo, ilang ba na dyan? Meron tayong dala diyan. Sabi niya, 5 tinapay, yung loob, tapos 2 isda lang. Amen? So sabi naman na Panginoon, pag sila pinaalis mo, magugutom din sila. Gagawa ng himala ang mahal na Panginoon. Amen? At miraculously, nakita nila mga minamahal yung 5,000 plus. Pag binasa niyo yung before that, 5,000 plus, kumain sila at busog na busog. At nung kanilang tignan yung mga tira-tira, lumampas pa ng 12 basket full. Ibig sabihin, ganun magpala ang ating Diyos na buhay. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shall praise the Lord! At ang yan, mga minamahal, ang dahilan kung bakit, kung titignan nyo mga minamahal habang matapos na sabi niya, sige, sa mga apostol, mauna na kayo doon sa akin sa kabilang ibayo. Amen? Gamitin nyo yung boat. At that time, wala pa yung dimotor. Siyempre, magro-row sila. Amen? Paddling. Amen? Magagamit sila ng paddle. Amen? At nauna na sila mga minamahal. Hintayin nyo ako doon sa kabilang ibayo. At yan ang dahilan mga minamahal, nung sila po mga minamahal ay nagpapaddle. Amen? Sa unang pagsakay doon sa boat, mga minamahal, tuwan-tuwa siyempre ang mga anak ng Diyos. Bakit? Makita ba naman ang himala? Sa pamamagitan lamang tinapay at 2 isda, pinakain na mahigit 5,000 katao, may sobra pang 12 basket, sino ang hindi magpupuri sa mahal na Panginoon? Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. At habang sila po mga minamahal ay talagang nandoon na talagang sila ay tawag natin sa Pangasinan na magsasakay. Magsasagwan. Amen? Siyempre, kita mo yung isa, Brad. Nung wala siya makain. Pero nung pinakita ng mahal na Panginoon, kanya-kanyang sharing. Amen? Amen. Kaya nga sinasabi natin kung minsan mga minamahal, lahat tayo pumunta sa isang krusada, nakakita tayo ng bulag, tapos hinimala, nakakita, pilay nakalakad, ketong nilinis. Pagdating natin dito, may kanya-kanya tayong version. We share each other. Bakit? Lahat naman tayo pumunta doon. Bakit iba-ibang storya? Because we see in a different angle kung paano nagpala ang ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Yung narinig yung patutuo dito, lahat tayo nakapakinig doon. Pero kapag isi-share mo yan doon sa inyong kapitbahay, sa inyong mahal sa buhay, mayroon kayong sariling version. Amen. Because ang tawag dyan, pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Amen? Amen. So ibig sabihin, pag sila nagsasagwan mga minamahal, malalakas ang mga anak ng Diyos. Amen? Nagkukwentuhan. Meron pang papuring awit yan. I live for Jesus day after day. Amen? At sa gitna ng lawa, nandun sa kalagitnaan, umabot yung time na tinatawag nating fourth watch. Ang sinasabi ng Roman time, yung fourth watch, ito yung between 3 a.m. to 6 a.m. Amen? Sabi ng mga Romano, mga minamaso, 3:00. Sabihin mo lang 6:00. Sila nag-start doon sa bangka na nag-grow, mga minamahal, hanggang 3:00. That is almost more than an 8 hour. Amen? So, wala silang ginawa. Mga minamahal, tandaan nyo, mula umaga, sila pa nag-administer ng 5,000 na tao.
Pero mga anak ng Diyos, habang kasama nila ang mahal na Panginoon, wala kang marinig na isang complain. Wala kang marinig na isang reklamo. Wala kang marinig na anumang pagod na ako. Bakit? Ang nararaman nila mga minamahal ay ang presensya ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shall praise the Lord. Ito na. Nung sila nasa gitna, sila na lang naiwan ng mahal na Panginoon eh. Sabi, mauna kayo sa akin. Pagdating nila sa gitna, dumating na yung tiyatawag nating waves. Amen? May hangin na malakas. So, ibig sabihin, gaganon-ganon na yung kanilang bangka. Nandun na yung takot nila mga minamahal. Amen? At habang tumatagal sila na ganyan, wala ka nang marinig siguro na yung nagpupuri ba? Pagod na sila. 8 hours ba naman? Kagaganon, I live for Jesus day after day. Wala na puri yan. Amen? At wala na rin nagpapatotoo ng sharing. Ganon daw ang Kristiyano habang tumatagal ay napapagod magpatotoo ng kabutihan ng Diyos. Amen? Amen? Tingnan mo yung mga Kristiyanong pinagpala. Yung patotoo nila noong nakaraang buwan, siya pa rin ang patotoo nila araw-araw kung mayroong banal na gawain man. Pareho nilang ginagawa ito. Bakit? Ang kanilang ipinapatotoo ay ang kabutihan ng Diyos na buhay. Amen? Yung mga hindi nagpapatotoo dito, maniwala kayo sa akin, kasama na sila doon sa nakasakay sa boat, napagod na. Nakalimutan niya yung 5 loaves and 2 fishes. Nakalimutan na nila yung himalang kanilang nakita. At sa pagod nila mga minamahal, nandun na rin nagsisimula na silang hindi na magawa yung kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Here comes the wave. Nung nalaman nila mga minamahal na delikado ang kanilang kinalalagyan, ay doon sila nagkaroon ng kagulumihanan. At first, sila po mga minamahal, sinabi niyan, they are on fire. Pero kung titignan niyo mga minamahal, nung sila po nasa kalagitnaan ng mga minamahal, after 8 hours, pakipakita yung photo na sinabi ko kanina, mga minamahal. Sapagkat dito mga minamahal, kapag tayo, tignan niyo yung photo na yan. Amen. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ang taong nananampalataya sa Diyos, wala kang makitang takot sa kanyang puso. Amen? Kung buong-buong pananampalataya mo, tinan niyo yan, ang liit-liit ng kanyang bangka, pero napapaligiran siya ng grabing napakaraming pating na pwedeng pumatay sa kanya. Pero tignan mo, relax na relax pa rin. Bakit? Alam niya, kasama niya ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Nung dumating mga minamahal, yung talagang malakas na alon mga minamahal, ang number 1 na takot na mga apostol, yung tubig pwedeng sila'y malunod, sila mga minamahal ay mamamatay. Amen? Amen? At ang huling ginawa ng mga anak ng Diyos, kung titignan nyo mga minamahal, kapag tayo daw po mga minamahal ay mayroong problema, sometimes nakakalimutan natin ang Diyos. Amen? Parating huli, kapag may utang ka, sinong una mong nilalapitan? Si Bombay. Amen? Kapag mayroong kang gustong kailangan, sinong gusto mo, unang-una mong nilalapitan? Ay naku brother, ay naku sister, pautang naman. Hindi ganon. Ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, manatili ka sa pananampalataya sa Diyos at bibigyan ka niya ng himala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, Exodus chapter 14, verses 13 up to 15. Kindly. Amen. Ito sa aklat ng Exodo. Ito pong sinasabi. At sinabi ni Moises sa bayan, huwag kayong matakot, tumigil kayo, at tingnan ninyo ang pagliligtas ng Panginoon na gagawin sa inyo ngayon, sapagkat ang mga Ehipsyo na inyong nakikita ngayon ay hindi na ninyo ulit makikita magpakailanman. Ipagkikipaglaban kayo ng Panginoon, at kayo'y tatahimik. At sinabi ng Panginoon kay Moises, bakit humihimik ka sa akin? Salitain mo sa mga anak ni Israel na sila'y magpatuloy na yumaon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Kainli, ang sabi ng talata, mga minamahal, alam na ni Moises, alam na ng mga anak ng Diyos, na kung saan mga minamahal, hindi sila pababayaan ng mahal na Panginoon. Lahat na nakakaalam niya na sila'y hindi iiwanan ni pababayaan ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Alam natin lahat yan. Amen? Pero isang araw, nakikita nila dyan ng problema. Still, nakadama pa rin ng takot ang mga anak ng Diyos. Kaya sabi niya, Moses said unto the people, fear ye not, stand still and see the salvation of the Lord, which he will show you today. For the Egyptians whom ye have seen today, ye shall see them again no more forever. Kylie, the Lord shall fight for you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ipinakikipaglaban tayo ng Diyos. Amen? Without us seeing it. Bakit ka, nung ikaw ay mababangga, bakit iniligtas ka ng Diyos? Hindi mo alam na may mga anghel na humila sa iyo upang ikaw ay hindi mabangga. Ipinagkikipaglaban tayo ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mayroon taong nakasakay sa sasakyan, huhultapin ng Kristiyano nung makita niya mga minamahal, Jesus Miracle Crusade ang dalang Biblia. Ang sabi ng hultaper, Kristiyano ka pala, Jesus Miracle Crusade ka, hindi ka kasama sa hultapan na ito. Ikaw ay bumaba na. Bakit? Ipinakikipaglaban tayo ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. In every trial that we encounter, the Lord is fighting for us. Amen? Kung ano mang meron ka ngayon, mga minamahal, God is fighting for you. Brother, itong aking nararamdaman, iba eh. Tisod kasi ako eh. But don't you know that God is fighting for you? From whom? Kanino? Doon sa nagsabi sa iyo? No. Ang pinagtibiglaban niya sa iyo, mga minamahal, yung nagsasabi ng Diablo. Sabi ng Diablo, aba, akala ko Diyos ay pag-ibig, hindi ka na mahal. Yun, ang pinagkikipaglaban ka na malapay nun doon. Isipin mo na sa bawat nangyayari sa banal na iglesia ng mahal na Panginoon, walang gustong mapunta tayo sa impyerno. Amen? Amen? Pero bakit iniisip mo na parang hindi ka na mahal? Parang sinasaktan ka? Parang sometimes binabaliwala ka? It is not you, nor me, nor anyone telling that. Even our God is not telling that. It is the devil. Yung diablong gumagawa niya sa iyo. Upang na sa ganon, ikaw ay mawala at makasama ka niya doon sa dagat-dagatang apoy. Ang sabi ng talata, God is fighting for you. Palakpakan mo natin ang ating malapay noon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Isang araw, mga minamahal, sabi niya, kindly next verse, alam na ni Moses, kaya sinabihan siya ng mahal na Panginoon, Moses! And the Lord said unto Moses, wherefore criest thou unto me? Alam mo na tutulungan kita, bakit ngayon ginagawa mo, hindi ka gumagalaw? Umiiyak ka na, umiiyak. Sometimes, mga minamalang Kristiyano, alam na niya ang pangako ng Diyos, but still, nandun pa rin ang pangamba at hindi ginagawa ang dapat gawin. Amen? Pag sinabi ng mahal na Panginoon, magtiwala ka sa mahal na Panginoon, magtiwala ka sa mahal na Panginoon. Pag sinabi ng mahal na Panginoon, hindi ka niya pababayan, hindi ka niya pababayan. Pag sinabi ng mahal na Panginoon, ipinakikipaglaban ka ng mahal na Panginoon, ipakikipaglaban ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong kailangan mong gawin? Anong sinabi ng talata? Kung sa oras na ito'y katulad ka ni Moses na walang ginawa kundi magmukmuk, umiyak, humikbi sa mahal na Panginoon. Ang sabi niya, wherefore criest thou unto me? Speak unto the children of Israel that they go, saan? Forward. Amen? Tell the people that they should go forward. Hindi niya sinabing tumigil ka. Hindi niya sinabing umayaw ka na. Ang sinabi niya, magpatuloy ka. Makikita mo ang kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Everybody shout, praise the Lord. Nung nagagawa yan ng mga apostol, mga minamahal, sila nasa waves, mga minamahal, sa huling pagkakataon, sa kanila naalala yung mahimalang Diyos na kanilang kasama. Then, they started to pray. Amen? When they prayed, anong sinasabi ng verse 25?
Then Jesus came walking on the water. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tandaan niyo mga minamahal, Jesus' time is always the perfect time. Amen. Kung sa oras nung mahal na Panginoon, bakit ang tagal naman ang sagot ng aking panalangin sa iyo? Hindi totoo yan. Ang oras na mahal na Panginoon is always the perfect time. Amen? Anong kailangan mo? Magtiwala ka lang sa Kanya at hindi Kanya pababayaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note, nung dumating ang ating mahal na Panginoon sa verse 25, kindly, doon sa unang talata natin sa aklat ng Mateo, ang kabanatay 14, talatay 25. Tingnan niyo ba dyan mga minamahal? Amen. Sabi diyan, sa verse 25, amen? And on the fourth watch of the night, Jesus went unto them walking on the sea. Ulitin ko nung alas 3, sabi mo alas 3 yan, morning, pagod na sa gitna, gumagano ng tubig mga minamahal, takot ang mga tao dun sa tubig, malulunod kami. Amen? But that is the time na ang mahal na Panginoon dumating sa kanilang kinaroroonan. Take note, saan natatakot ang mga tao, mga apostol, napapatay sa kanila? Yung problema nila, yung tubig. Amen. Amen. But take note, when Jesus went unto them walking on the sea, yung kanilang kinatatakutan, nasa paalang ng ating mahal na Panginoon. Inaapakan lang yan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Gaano man kalaki ang problema mo, still ang mahal na Panginoon, sobrang mas malaki kaysa anumang problema meron ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga mga minamahal, sabi dyan, everything is under control. Amen? Just trust Him. Amen? Kaya nga sabi ng dumating ang mahal na Panginoon, naglalakad sa tubig. Yung kinatatakutin nilang tubig, nandiyan mahal na Panginoon. Kaya sabi na apostol, mga minamahal, palagpagan po muna natin ang napakalakas, mga minamahal. Amen. Noong nakita nila mga minamahal sa verse 26 and 27, kindly, sabi diyan mga minamahal, and when the disciples saw Him walking on the sea, nung makita nila siya naglalakad dun sa tubig, they were troubled, natakot sila, saying, it is a spirit or ghost. Sabi diyan, multo, multo, multo. Amen? Tinawag siya multo, and they cried out for fear. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sometimes, mga minamahal, kapag tayo po ay nananalangin sa Diyos without the answers of God, nagdududa tayo sa mga tugon ng mahal na Panginoon. Bakit? Kasi meron tayong gustong way kung paano tayo tugunin ng mahal na Panginoon. Sampulan ko kayo. Kapag ikaw ay naghihirap at gusto mo na pagpalain, for example, wala kang makain, amen? Palakpakan po muna natin na napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Siyempre, ang nasa isip mo kagad, unang-una, dapat ako magkaroon ng maraming pera. Milyon! Mananalangin ka mahal na Panginoon, biglan mo ko ng milyon na pera. Lahat ng gusto ng milyon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ay, sinong ayaw sa milyon, mga minamahal? Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Amen? Gusto natin ng milyon. Amen? Pero anong kaparaanan na sa isip natin? Loto. Amen? Waiting. Amen? Hold-upping. Mang-hold up tayo. Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, sometimes, yung kaparaanan natin ay hindi kaparaanan ng Diyos. And it is always, hindi sometimes, kundi always. Pagkatandaan po natin yan mga minamahal. Kaya kapag dumating sa iyo ang gusto mong solusyonan ay, for example, nagugutom ka at ang panalangin mo ay magkaroon ka ng 1 million. Amen? Sa pamamagitan ng loto. Pag dumating ang kapitbahay mo, binigyan ka ng 1 kilong bigas, hindi mo sasabihin na yon ay tugon ng Diyos.
Bakit? Ang hinahanap mo, yung 1 million, tatama ka sa luto. Amen. Amen. Kapag ikaw ay nagtrabaho at tinanggap para magtrabaho, binigyan ka ng sweldo para makain mo sa pangalawang araw, pangatlo hanggang sa panglimang araw, dire-diretso kang nabubuhay. Pag tinanong ka, Brad, mag-sister, patutuo ka, hindi pa ako pinagpala eh. Bakit hindi ka pinagpala? Hindi ka masaya? Despite binigyan ka na ng pagkain mo for the whole week. Amen? Dahil ang hinahanap mo, yung tatama ka ng 1 million sa pamamagitan ng loto. Amen. Huwag nating turuan ng Diyos kung paano tayo pagpalain. Wala po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Minsan mga minamahal na kwento ko na ito sa inyo naman. Mayroong isang Kristiyano na talagang sometimes umabot tayo sa time na tayo, yung mga malalalim ang tubig. Amen. Sabi niya, dahil mainit, wala sa tunong pagka-mainit na Kristiyano. Sabi niya, hindi ako alis sa bahay na ito. Dahil yung bahay ko, baka may mawala. Amen? Sabi, ako'y nananampalataya, ingatan ako ng Diyos, ililigtas ako ng Diyos. Grabing pananampalataya. Sabi, warning, forced evacuation. Kayo ay dapat umalis. Tago siya. Bakit? Tutulungan ako ng Diyos. 1. Amen? Nung dumating na yung forced evacuation, kinukuha na sila lahat, tago siya uli. Amen? Bakit? Alam kong Diyos ang gagawa ng himala. Amen? Nung pangatlo, mga minamahal at mataas ng tubig, nandun na siya doon sa bubong dahil malulunod na, mataas na talaga. May dumaan na talagang yung lag, yung kahoy na pwede niyang gamitin. Amen? Para kapitan sana at siya sabi niya, ang Diyos ko maggagawa ng paraan. Ako'y ililigtas. In short, nalunod, namatay. Pagkadilat niya, wala ba noon? Akala ko ba liligtas mo ko? Bakit mo ko pinabayaan? Patay ako. Sabi, narinig niya. 3 beses kitang pinadalhan ng katugunan sa iyong panalangin. Ayaw mo lang tanggapin. Amen? Sometimes ganun ang ating buhay, mga minamahal. Dumarating ang pagpapala, we do not recognize that as a blessing coming from God. Amen? Kaya tayo natatakot, kaya tayo nagpumroblema because we do not recognize the daily blessings coming from our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero ang sabi ng talata, magtiwala ka sa Diyos at kailanman hindi Kanya pababayaan. In His perfect time, Kanyang kaya-kayang tugunin lahat ng iyong pangangailangan. Palakpakan po natin ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nung makita ni Pedro ang ating mahal na Panginoon na lumalakad sa tubig, sabi niya, Ghost! Sabi niya, ako lang ito. Nung sabi ni Pedro, mahal na Panginoon, kung ikaw yan, pupunta ako dyan sa iyong kinaroroonan. Don't you know, mga minamahal, because the focus is ang mahal na Panginoon at nagawa ni Pedro na lumakad din doon sa kinatatakutan niyang tubig. Siya'y lumutang at siya'y pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Kindly, John chapter 14, verses 12 up to 14. Kindly, John chapter 14, verses 12 up to 14. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat ng Juan, Kabanatay 14, talatay 12 hanggang 14. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang sa akin ay sumasampalataya, ay gagawin din naman niya ang mga gawang aking ginagawa, at lalong dakilang mga gawa kaysa rito ang gagawin niya, sapagkat ako'y paroroon sa Ama. At ang anumang inyong hingin sa aking pangalan, ay yaon ang aking gagawin, upang ang Ama ay lumuwalhati sa Anak. Kung kayo'y magsisihingi ng anuman sa pangalan ko, ay yaon ang aking gagawin. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, habang nakikita niya, mahal na Panginoon, sige, mahal na Panginoon, pupunta ako dyan kung talagang ikaw yan. So, see, Peter was able to walk also on the water. Amen? Ang gusto naman ng Panginoon, tayo mananagumpay. Apakan din natin yung ating mga problema. Apakan din natin yung ating mga trials in life.
Apakan din natin yung ating mga takot sa buhay. Kagaya ng kanyang ginawa, kaya niyang apakan ang anumang meron tayong mga bigatin sa ating po mga buhay. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. But, when Peter was able to focus his eyes doon sa hangin at doon sa problema, nagsimulang lumubog si Pedro. Amen? Kasi kapag tinanggal mo na ang paningin mo sa mahal na Panginoon, siguradong mawawalan ka na sa focus sa Diyos. Magkakaroon ng problema sa iyong pananampalataya. Kaya ang sinasabi natin parati, sa lahat ng sitwasyon, hanapin mo parati ang mahal na Panginoon. Kung sa oras na ito may karamdaman ka, nasaan dyan ang mahal na Panginoon? Kung sa oras na ito hinahanap ka ng bumbay at ipakukulong ka na, nasaan dyan ang mahal na Panginoon? Ibig sabihin, in every situation in our lives, mayroong gustong iparating at mensahe sa iyo ng mahal na Panginoon. Maaring sa oras na ito, kaya ikaw ay napahiya, gusto niyang puruhin ang iyong pananampalataya, mawala ang pride mo upang magpatuloy kang magpasakop ng todo-todo, gamitin ka ng Diyos sa kanyang banal na ubasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung sa oras na ito may problema ka, wala kang makain, bakit kailangan mong pagdaanan yan? Because ang message ng mahal na Panginoon, matuto kang magtiwala sa Kanya. Amen? Amen? Sometimes nakakalimutan natin ang mga pangako ng Diyos kasi nakafocus na tayo sa problema. Huwag kang tumingin sa problema, lulubog ka. Tumingin ka sa mahal na Panginoon, gagawin mo ang Kanyang kayang gawin. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Etong napakaganda dito mga minamahal. Habang naglalakad si Pedro, nasa gitna, na malayo na yung boat at nandiyan ang mahal na Panginoon, papalapit na siya. Nung siya nagkaroon ng problema sa kanyang pananampalataya, lumubog siya. May dalawang bagay na pwede niyang puntahan para siya ay maligtas at hindi mamatay. Unang-una, pwede siyang bumalik doon sa bangka, nandun ang kanyang mga kasamaang apostol. Amen? At ang pangalawa ay pwede siyang tumawag sa mahal na Panginoon. Amen? Kadalasan mga Kristiyano, kapag nasa gitna sila ng pagsubok sabat lumulubog na, nandyan ang mahal na Panginoon, nandoon yung bangka, ang ginagawa nila, bumabalik sila sa bangka. Hindi nila kayang pagtiwalaan ng Diyos na pwedeng tumulong sa kanila. Amen. Amen. Maraming mga Kristiyano, sila mga minamahal declaring that they are on fire in serving God. I love my Jesus. I fully devote my time to my God. Pero pagdating ng sila na palubog katulad ni Pedro, ang pinipili nilang lapitan, hindi ang mahal na Panginoon, kundi yung bangka na kanilang nakikita. Amen? Nung tayo may karamdaman, saan tayo lumapit? Nung tayo may problema, saan tayo lumapit? Nung tayo nasaktan, saan tayo lumapit? Sa mahal na Panginoon ba? O sa ating mga kaibigan na nandyan? O sa ating mga available money na mayroon tayo, investment na mayroon tayo? Sometimes yun ang ating ipinagmamalaki at hindi na ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pero tandaan po niyo mga minamahal, si Pedro, ang pinili niyang tawagan, hindi yung kanya mga kasamaan. Hindi sabi, alay kayo dito, malulunod ako, alay kayo, bangkain niyo ako dito. Hindi ganon. Kasi kapag pupunta siya doon sa boat, yung boat is still sinking. Amen? Amen? So walang kasiguraan yun. Ang siguradong sigurado, yung lumulutang sa gitna ng tubig, walang iba ang ating mahal na Panginoong Yesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. When Peter saw na mahal na Panginoon ay kaya siyang tulungan, ang tinawagan niya ang ating mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, tulungan mo ako. Nalulunod ako. And then God stretches His arms towards Peter at siya'y tinulungan na matayo. Yung last verse 32. Kindly, kung titignan niyo yung verse 32, doon muna sa yung first talata kanina. Matthew 14, verse 32. Tingnan niyo mga minamahal, noong kanya siya inabot ng mga minamahal.
when they were come into the ship. Pag sinabing when they, ang nung magkasama na si Pedro at ang mahal na Panginoon, when they were come into the ship, kasabay na niyang dumating doon sa bangka. Anong nangyari? The wind ceased. Yung problema nawala. Palakpakan po natin ang ating malabay, no? Ano mang problemang meron tayo, huwag kang bibitaw sa Diyos. Amen? Because when you arrive that place, problematic place, and you are with our God, ang sinasabi, pagdating ninyo doon sa kung anong problemang meron ka, mawawala anumang pasakit, anumang problema, anumang troubles na meron tayo, sapagkat ang kasama natin ay ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Simple lang ang mensahe ng mahal na Panginoon. In times of trouble, still, you can still wait for God, trust Him, and God will always be there, providing His promises for all of us. Tayo po natin dumalayin, tayo po yung umawi sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sa'yo umaasa, kaibigang tapat at sandigan. Sa'yo nagmumula kapayapaan, kabutihan. Di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak, nananatili ang labis na kagalasan. Mga pangako mo, mga pangako mo. Ako'y lumalapit sa'y kagandahan, walang alinlangan. Ikaw ang pag-ibig, kapakinggan, walang hanggan. Di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak, nananatili mga pangako mo, liwanag at gabay. Pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak, nananatili mga pangako mo. Bawat sandali, tulungan. Mga pangako mo,
the Lord. Nananatili ang labis na kalaghasan, mga pangako mo. Ilang beses mo na ginawang second for granted ang mahal na Panginoon. Sometimes we declare daily the promises of God, but most of the time, we forgot that God is able to do it. May kakayahan ng Diyos magawa ng kanyang mga pangako. Madalas tayong lumuluha. Madalas tayo nanunupaypay. Madalas tayo natatakot dahil nakakalimutan natin ng Diyos na nagmamahal sa atin. Now, believe in His promise. Di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo. Liwanag at kabay. May pag-asa. Mga pangako mo. Naglay ito'y galang. Nananatili ang Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. We worship and adore Jesus. We praise Him and adore His God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thou art worthy to be praised. Praise the Lord, praise the Lord. ito'y galang. Nananatili ang labis na kalaghasan, mga pangako mo. Let us pray. Tayo po natin tumalangin, mga minamahal. Sabi ng salita ng Diyos, anumang pagsubok, problema, takot mayroon tayo ngayon, God is able to help us. May kakayahan ng Diyos upang siya ay ating maasahan ang kanyang tulong para tinakabukas sa bawat isa sa atin. Tayo po natin tumalangin, mga minamahal. Dakilang Diyos sa mabanal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoong Isus. Madalas kami natatakot. Madalas kami lumuluha. Madalas kami nasasaktan. Nakakalimutan namin na kasama ka namin sa aming buhay. Tulungan mo kami lagi magtiwala sa iyo. Turuan mo kaming makita ang lahat ng ginagawa mong pagkamay sa bawat araw ng aming buhay. Bigyan mo kami ng kalakasan, katuwaan, upang kami makapagpatuloy sa aming paglalakbay hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pandalangin ng aming ginagawa, minamalabang Lista Waldestrada Almeida. Ay po mga minaman na mamanggagawa. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwag kami sa pati ng ating mga karamdaman, kanan kami sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Kung tayo po may mga problema, tayo po may mga mahal sa buhay na nating lapit sa mahal na Panginoon. Dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapit sa iyong salita. Kapag kami maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras ito. Sa pandalangin ng aming ginagamit, malabang Lista Waldestrada Almeida, ay mga minaman na mamanggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman
TB, diabetes, cancer, leukemia, cast out in Jesus' name, COVID-19, high blood, cast out in Jesus' name, stroke, cast out in Jesus' name, mambili doubts, cast out in Jesus' name, pagkababagi sa iglesia, mapalulupaypay, cast out in Jesus' mighty name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Cast out, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Praise the Lord. Grabe kung magpala ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo tatalon 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Bilang pananampalataya na yung ating mga pinanalangin ay atin nang natanggap. Amen. Amen. Lahat ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan po nagtatapos mga minamahal yung ating pag-aasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo po ako mga minamahal sa ating po mga announcement. At narito na po ang ating po beloved praise the Lord. Ating beloved Elder, beloved Alvin. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Muli, pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po, beloved elder, beloved brother Joven Pereira. At maraming pong salamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Tayo po'y muling sinamahan ng ating pinakamamalapang Jesus. Tayo'y hindi pinababayaan ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Lagi niya tayong pinagpapala. Hindi masayod, mga minamahal, hindi matapos-tapos ang pagpapala na ipinagkakalob ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Meron po ba tayong bisita, mga minamahal? Yung mga nabanggit po kanina, i-assist po natin, please po, mga beloved, kindly po, mga beloved choir. Yung mga bisita po na nabanggit po kanina ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy. Amen? Kayo po'y pinagpala ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Pinagpala po kayong lubos ng ating pinakamamalapang Jesus. Sapagkat ang pagpunta nyo po rito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay hindi ganang sa inyong sarili. Yan po ay ang ating pinakamamalapang Jesus mismo ang nagdala sa inyo sa lugar na ito. Ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? May 4 na reglamento po, mga minamahal. Amen? May 4 na reglamento na susi upang mabuksan ang pintuan at upang tayo po ay makapasok sa langit, mga minamahal. Amen? Una po, ang pananampalataya. Amen? Sumampalataya tayo sa ating pinakamamalapang Jesus, ang ating pinakamamalapang Jesus Kristo, ang Diyos sa langit. Amen? Bumaba, nagkatawang tao. Amen? Nabayubay sa krus, namatay sa krus upang ikaw at ako magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen? Ikalawa po, mga minamahal, ay ang pagsisisi. Amen? Ating pagsisihan, yung ating pong mga nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Amen? Sapagkat sabi ng Bible, wala pong matuwid, walang lahat nagkasala. Amen? Walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating pinakamamalapang Jesus. At ang ikatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapang Jesus Kristo. Amen? Sabi po ng aklat ng Gawa 2:38, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesu Kristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Amen? Ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, yan po ay hindi paglipat ng reliyon. Ito po, mga minamahal, ay ang pagsunod sa utos ng ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Amen? Sabi nga po ng Marcos 16:16, ang sumampalataya at mabautismohan ay maliligtas. Amen? Datapwat ang hindi sumampalataya ay parurusahan. Amen? Kapag sumampalataya tayo sa ating dakilang Diyos, kasama na po yan. Kailangan mamaya magpabautismo na po tayo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? At bilang pagpapasakop, bilang pagsuko sa ating pinakamamalapang Jesus, ating itaas yung ating dalawang kamay, ating pong itaas.
At sumunod po sa maikling panalangin, aking pong sasambitin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. O dakilat mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, ako po ay lubos na nagpupuri at nagpapasalamat sa oras na ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo sa akin. Marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat po ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Mahal na Panginoong Hesus, tinatanggap kita bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na po ang mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat muli, malapay sa kaluluwa. Hallelujah, na muli mong inilapit sa iyong banal na paanan, o malapayang Sus, at malapayang Sus, hallelujah, isulat mo po ang kanyang pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po siyang tunay na Kristiyano sa puso, sa gawa at katotohanan. Iligtas mo po siya sa ng kanyang mga mahal sa buhay, at panghawakan mo po siya hanggang siya'y muling pagbabalik sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Magpabautismo po kayo. Pwede na po kayong bumalik sa inyong kinaupuan. Pabautismo po kayo, tay. Amen. Huwag po ninyong problemahin yung inyong susuotin kung mababasa yan, sapagkat meron pong ipapasuot sa inyo upang hindi po mabasa ang inyong kasuotan. Kapag kayo nabautismuhan na sa tubig sa pangalan ni Jesus, hindi pa dyan nagtatapos. Yan lang ang simula. Amen? Magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamalapayang Jesus. Amen? At bago po tayo dumako mga minamahal sa praise the Lord, sa announcement, atin po munang i-update yung ating special offerings. Amen? Ang special offerings, mga minamahal, para po ito sa proyekto ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Ito po, mga minamahal, ay para sa pagsasaayos, mga minamahal, sa pagpapaganda, mga minamahal. Amen? Nakita na po natin yung ating tubig ngayon, malakas na. Malakas na siyang tumulo, mga minamahal. Bumubuhos na yung tubig sapagkat meron na po tayong tangke doon, mga minamahal. Meron na pong motor, yung makina, mga minamahal, upang mapabilis yung tubig, mga minamahal. At kung nakita nyo rin, napansin nyo, marami nang nakapansin, yung ating CR, lahat ng CR, mga minamahal, amen, meron na pong sari-sariling gripo, mga minamahal, amen. Hindi na po tayo mahihirapan ang mag-igib upang pambuhos, mga minamahal, amen. Balit, mga minamahal, hindi pa dyan nagtatapos, mga minamahal, amen. Mapapalitan din yung ating bowl, mga minamahal, amen. Mapapalitan yan yung may D+ na, mga minamahal, automatic na. Pagkatapos gamitin ng CR, ipla-flush na lang po, mga minamahal, upang mawala na po yung ating, yung nandun sa CR, mga minamahal, amen. Mas maganda po yun. Hindi na tayo gaanong mahihirapan pa. At yung CR, mga minamahal, itatiles pa yan, mga minamahal. Amen? Upang mas lalong gumanda, mga minamahal. Amen? At talagang yung mga talagang daluyan, itatiles din yan, mga minamahal. Lahat ng CR, itatiles, mga minamahal. Aayusin lahat yan, mga minamahal. Amen? At yung ating pong bubong, mga minamahal, yung yero, mga minamahal, napalitan na po yung iba, mga minamahal. Amen? Napalitan na po. At kung may butas pa man dyan, mga minamahal, ay talagang aayusin pa rin po. Tuloy-tuloy pa rin po ang pagsasaayos ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ng ating banal na sambahan, mga minamahal. Amen? Narito po, mga minamahal, ang
update para sa special offerings, mga minamahal. Ang lahat na naliko, mga minamahal, ay 14,676, mga minamahal. At ang ating cash on hands po, mga minamahal, ay 362 and 8 centavos, mga minamahal. Yung hawak-hawak natin, mga minamahal, ay 362 and 8 centavos, mga minamahal. Sapagkat yung 14,676 pesos, yan po ay naibili na po, nagamit na po, naibili na ng materialis. Kung tutusin, kulang pa po, mga minamahal, yung 14. Yung iba, inabunuhan na po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen? Kanina, pinagpala tayo ng ating pinakamamalapeng Jesus. Ang ating dakilang Diyos sa kabila ng ating pagkukulang, ipinapadama pa rin sa atin ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen? Kaya huwag tayong manghinayang, mga minamahal, magbigay. Amen? Maglilikom po ulit tayo, mga minamahal, sapagkat hindi birong halaga ang ating kinakailangan. Amen? Ano ba ang ating maigaganti sa ating dakilang Diyos, mga minamahal? Amen? Ang ating dakilang Diyos, wala tayong maigaganti sa pamamagitan lamang, mga minamahal, ng pagtulong sa proyekto, mga minamahal. Amen? Ating pong maipaabot ang ating taus-pusong pasasalamat sa kabutihan ng ating pinakamamalapeng Jesus. Amen? At narito po ating pong beloved Brother Deo Rodriguez, amen, upang ipanalangin po yung ating pong special offerings upang ito po ay barbasan at tayo po ay pagpalain ng ating pinakamamalapeng Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Tayo po manalangin manamahal para po sa ating special offering. Hallelujah. O mapagpala namin Ama Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal Panginoon Jesus, mahal Panginoon. Kami po idadako, mahal Panginoon, sa pagbibigay ng special offering, mahal Panginoon, para po sa church improvement, mahal Panginoon. Mahal Panginoon, namin samot dalangin, na hipuin ang lahat ng mga minamahal na kapatiran, o Diyos, hallelujah, na magkaroon ng pagkabalikat sa pagtugon, sa pag-aayos ng mga pasilidad dito sa church, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, aming samot dalangin sa mga magbibigay, mahal na Panginoon, yung ibalik na makalibong beses sa kanila, mahal na Panginoon. Pagpalain mo sila sa material, physical, higit sa lahat sa spiritual na pagpapala, o Diyos. Ganon din man sa nais magbigay, ngunit di makapagbigay sa kawalan. Mahal na Panginoon, yun silang pagpalain, patnubayan, maging ka ng mga hanap buhay, mahal na Panginoon, upang sunod na bahagi sila rin naman ay makapagkaloob, mahal na Panginoon. Pagpalain mo kaming lahat, O Diyos, so nang dalangin na aming beloved Pastor Abel Estrada Almeida. In Jesus' name I pray. Amen. Praise the Lord. Amen. Magmarcha na lamang po tayo sa gitna, mga minamahal. Good measure, pressed down, shaken together, and running over, give, and it will come back to you. When you give to the Lord from your heart. Give your best, give with joy, and a smile on your face. Don't be stingy, don't be tight. Learn from the widow in the Bible who gave her last name, so give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over, give, and it will come back to you. When you give to the Lord. When you give to the Lord. When you give to the Lord. God bless po, pang minamahal, sa patuloy na nakikiisa. Amen. Hindi nagsasawa sa pagtulong. Amen. Pagpalain po tayo ng ating pinakamamalapang Jesus. Ibalik po ng billion-trillion times ang pagpapala sa bawat isa. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus sa kapaintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher ko ibubuhay niya. Amen. Ako po ay nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-isang Diyos na buhay sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong
pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, to the whole Almeda family. At lagi po nating inaalala mga minamalamang pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear. Amen. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube, Facebook, sa mga bisita, welcome na welcome po sa gawain na ating pinakamamalapang Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Muli, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamalapang Jesus Kristo. Amen. Sa mga baguhan, mga minamahal, patuloy po tayong dumalo sa gawain ng ating pinakamamalapang Jesus upang lumago po yung ating pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya, yan po ay dumarating sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Sa ating patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamalapang Jesus, magsama po tayo ng mga bunga. Amen? Magbunga po tayo, isama po natin ating mga loved ones, mga kaibigan, amen? Kapitbahay, mga katrabaho, mga minamahal, amen? At ipalo up po natin yung ating mga kapatiran na hindi na po natin nakakasama, magkaroon po tayo ng concern, mga minamahal, amen? Sapagkat atin po silang pananagutan, mga minamahal, amen? At tuloy-tuloy po rin po, mga minamahal, ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Kahit na may pandemic, mga minamahal, amen? Sa tuwing araw ng Miyerkules, dahil sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa araw ng Miyerkules, mga minamahal, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon, at sa tuwing araw ng Biyernes, 9:00 hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado, at sa tuwing araw ng Linggo, mga minamahal, 9:00 ng umaga at matatapos ng 4:00 ng hapon. Maging ang Bible study, tuloy-tuloy pa rin po, mga minamahal, sa lugar ng Barangay Tubag, amen? Sa Barangay Tubag, San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal, sa residence po ng Benitis family, bahay po mismo ng ating pong beloved elder, Brother Romy Benitis, mga minamahal, amen? At yung mga taga-Tubag, mga minamahal, amen? Pupuntahan po natin, amen? Suportahan po natin ang gawain ng ating pinakamamahalapang Jesus. 10 piso, 5 piso. Huwag pong kalimutan, idaan sa information para po sa TV program and radio program. Manood po tayo lagi ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, sa TV, sa tuwing araw ng Sabado, 10:30 hanggang 12:30 ng madaling araw ng Linggo. Mga minamahal, ang ating dearly beloved parents in the Lord, ang laging nangangaral, mga minamahal. Amen? Kung meron po tayong katanungan, meron po tayong counseling sa mga beloved brothers, sa luhuran po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy niya, amen? Handa po nila kayong paglingkuran. Sa mga beloved sisters, doon po sa information, sa kinaroonan ng ating beloved sister, Auntie Vines, mga minamahal. Meron pong lay hands, pagkatapos mga minamahal ng closing prayer, dyan sa ating kinauupuan, dyan na po manalangin po tayo, mga minamahal, bago po tayo pumunta sa harapan. At may practice po, mga minamahal, amen? May practice po ang mga beloved children's choir. Huwag po muna tayong aalis, amen? At kabilin-bilinan ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, kung nais mong ng kaligtasan, makatiyak sa kaligtasan, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamalapang Jesus, wag na wag umabsent, mga minamahal. Amen? Wag na wag umabsent po. Laging dumalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen? Isama na rin po yung Bible study, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord, tayo na pong lahat ay tumayo, mga minamahal, ating pong pasalamatan ang ating dakilang Diyos sa tagumpay na muling ipinagkaloob sa bawat isa sa atin. Amen? At narito po muli ang ating beloved kapatid, beloved brother Jan Aquino, upang tayo po'y pangunahan sa closing prayer, upang tayo po'y pag-ingatan ng ating pinakamamanapang Jesus. Amen. Amen. Praise God, tayo manalangin sa ating pagtatapos. Dagili mo pala po ng mga Diyos sa puri pasalamat sa mga oras doon sa matagumpay balgawain. Maraming salamat po sa na-MCan, hallelujah, sa pag-opening prayer, sa pag-awit ng mga Diyos po. Solemn song, nariyan kumilos ka sa aming kaligtaan. Maraming salamat po, hallelujah, sa matambay sa balang presensya. Ito'y kalakasan pa namin sa pang-araw-araw na pamuhay. At sa mga buhay na patutunong mga kapatiran, hallelujah, awitin ng mga different choir, simula sa children's choir, hallelujah, adults choir, hallelujah, youth choir, hanggang sa finance choir, na muli kang kumilos sa aming kaligtaan. Maraming salamat po, hallelujah, sa pagbibigay, na dito kami tinuruan na magkaloob, hallelujah, magtapat sa ibang mga gawain, hallelujah, na rin pinagpapalaw kami
na higit pa sa aming mga inaasa mga pagpapala. Binabalik mo ng million times. Maraming salamat po, Malapayan Jesus, hallelujah. At sa nangaral ng salita na rin, mangko po sa aming pang-araw-araw na pamumuhay, hallelujah, pagkain ng mami mga nagugutom na kalong. Maraming salamat po, Malapayan Jesus, hallelujah. Minsan pa, kung paano kayo iningatan, pinarating mo lahat, is gawin. Ganun din po sa aming pansamantalang paghiwa-hiwalay, hiwalay mo sa aming ngunit kapangyarihan at pag-ibig ay manatili sa amin at pagpalay mo kami, hallelujah. Muling idako sa araw po ng Wednesday service na rin taglay ng kalakasan na nagmumula sa iyo, hallelujah. Ito ang samit na lang sa Pastor Jesus, pray, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord.